Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Oktubre 22, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 64 dias na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mo lagan mo ang kurman Bombot Siyam Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Executive Assistant for Youth and Sports Development Rudiver Junco Sr. nagpathag natuhoy sa iya siniyang ginpo sa social media account nga kung sa din ang mga event diri sa bahin sa siyudad sa Iloilo inline sa dinagyang festival nakapangalan tanan kay Mayor Isa Treñas. Hambal sang executive assistant, ang alkalde wala sang ihibalo kundi kagustuhan ini sa mga private nga mga partners. Sa pihak nga bahin, COC sa Kapitolyo. COC, ano ning COC sa Kapitolyo? COC, Clash of Clans. Hindi Clash of Cousins. Privilege speech ni Board Member Suplico, ginbalabagan ni Board Member Darl Tupas. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon riman sa aton sining pagpangalagan ang Regional Disaster Risk Reduction Management Council magahiwat sang region-wide earthquake and tsunami drill sa Oktubre 23 buwas na ining adlaw, Oktubre 23 tubtob 24. Muni madalagkuan mga balita lokal nga pagatutukan ta sa aton sining pagpalayag sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Syempre, special mention aton sa aton sining pagpangalagad tubtob sa sining mga tinion wala sa gihapon makapagwa sa anuman sining dokumento, press statement o anuman sining pagpahayag sa sining ginapangayo sang pumuluyo karon pinaagi diri sa Bombo Radio nga ipathag sang city government ang natuhoy karon iya sa kapin 800,000 nga balor sang project ining waiting shed sa may barangay Katilingban sa distrito sang Mulo. Ini sa gihapon sa piyak sang kampanya sang aton sining alkalde, transparency, good governance, and accountability. Pero dugay-dugay malapot na sa isa ka bulan wala sa gihapon sang pagpathag. Way gihapon sang pag-eksplikar. Ang ilalang siniya nga na-eksplikar so far ang ila sining mga aktwasyon sa pagpamalibad sa pagpa-interview sa Bombo Radio kag pinatudloanay sa kun kay sino makadto. Tudlo ka diri, tudlo ka didto. Makahuluya na ini karon sa aton siniya nga mga kauturan sa bahin sang city government kun magpadayon pa ini nga ginapamangkot sa mga pumuluyo kun bala no? Ano ang detalye sining proyekto nga waiting shed kag nga naglabot gid sa kapin 800,000 pesos? Sino ining nag-subcontract nga in-house contractor sang city government? Mga kasubong sina kag simple gid lamang nga palamangkutanon apang nabudlayan ang city government nga magsabat. Nabudlayan ang implementing agency nga Iloilo City Engineers Office under Engineer Diana Lynn or Diana Signoron
kag project engineer nga si Engineer John Berlila Dua nga makaduhaman kasi man nga nagpulo panago. Amo man si Engineer Signoron, kung wala sang seminar, ara sa workshop. Kung wala sa workshop, ara sa meeting. Pero may tsimpo pa nga mag-gym. Kung madalagkuan mga balita, kag impormasyon, balita lokal, sa ilo naman kita sa mga mainit kag talupangdon nga mga balita nasyonal. Ang Department of Public Works and Highways nawili kuno sa pagpapundo sa mga flood control project na pabayaan ang mga school buildings. School buildings nga pisitas kag sinintimo sang imo siniya nga maginansya dira, makomisyon dira, no? Hindi ka dira iya makatipon sang minalita malita nga basura, minalita malita nga kwarta. Sa aton sini nga mga kabumbo kag nagapamatod lamang nga mas gusto, plano, toyo sa mga opisyalis sa aton sini nga gobyerno nga magpigaw ang paghanas sa aton siniiyang nga mga learners para sa gihapon sa malabot siniiyang mga tinuig magpadayon kag magdamo sini banwa ang mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas nga mahapos palapawon. Amo sina dira banwa ang ila sini nga buot silingon. Less kurakot, more ilintuon. Di kunti diri sila ya sa minilyon kag binilyon sini nga hagukamon sini nila nga kwarta. Sang sa magpinatindog sila sa mga classrooms karon kon damo classrooms, damo ang learners, damo ang mangin maalam. Why ron ti may mapati kananda? Why ron sa may mapati sa ila? Why ron tanda may mainto? Amo na sa aton sini nga mga kultura ng matutuod sini nga realidad diri iya sa pungsod Pilipinas. Kita nyo, ginapalawig pagid gani ang pagtuon sa mga estudyante. Nagalulupok ng barikos ang tagsa sini kaginikanan sa basic education nga anom katuig, dugangan pagid iya sa duha pagid katuig. Tikon hindi nagidya kasarang, pasalig man sang gobyerno nga tikon makatapos ka senior high school, damo ka man applyan sini iya nga trabaho. Pero anong natabo? Palinya habi-abi de ang mga senior high school, nag-graduate sa senior high school nga may trabaho na subong kag istabli ang iya sini nga income, istabli sini iya sini nga sweldo nga sarang makabuhi isang isa ka pamilya. May tatay, may nanay, may isa ka bata. Tiyan mo niya ang matutuod kag masakit nga kamaturan. Why isang liwan? Ang mga lilintukins, mga namanami siniitikwang sa Ocean Pacific, sa Dagat Pasipiko, or magkalabulahog sa mga sinkhole nga mga opisyal sa aton sini nga gobyerno, agod nga magkalapapas na ini sila, and eventually, may matutuod sini nga pagbag-o kung tani diri sa pungsod na Pilipinas. Para nga ti sa aton sini mga kuturan, mangin globally competitive kita. Ang competitive lang yan subong yan mga bata sa Manggaranon nga masarangan sini nila nga mapatapos halin o elementarya, tub-tub college, graduate school pa. Pero kung ordinaryo ka lang nga Juan de la Cruz, patay ka na iya sa tuman kadako sining buwis, pabudlayan ka pa, pabudlayan man ang imo sining bataan. Kaya mo nang gusto sang mga traditional politician para nga ti mag-abot ang adlaw sang eleksyon may hapos sila intuon. Masakit man pamatian pero amoy ng kamaturan. Gani paminsari na sang maayo sa aton sini nga mga kabumbo, panilagi na kung sino dira ang mga nagakadapat kag ang matutuod sini nga magadala sa aton sa kaayuhan kag kauswagan. Hindi kay tunghulan ka lang 5,000 na 10,000 pagkatapos na antos may love ka man yapon.
Iban sini nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagad tutukan ta pagbalik sa mumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, sa 22 sa buwan ng Oktubre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 64 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga paunahing balita sa ating weather update, ang bagyong Salome na buo sa hilagang silangan ng Batanes. Ilang lugar sa Northern Luzon nasa ilalim ng signal number 1. Ang umano'y anomalya sa farm-to-market roads at iba pang infrastructure projects bubusisiin na rin sa susunod na investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Si Ombudsman Remulla ibinunyag naman ang 600 bilyong piso na pagkalugi umano ng gobyerno sa pagkantala ng mga graft cases. Sandatahang lakas ng Pilipinas na nawagan naman sa mga retiradong sundalo na makipagtulungang malabanan ang mga peking impormasyon sa kabila ng napapaulat po na pagtatangka na magsagawa ng kudita. Abangan sa ating provincial report mamaya, isa patay, 4 na sugatan sa pag-aamok ng isang pasyente sa loob ng ospital sa Iloilo. Sa international news naman, ang North Korea nagpaputok ng mga ballistic missile bago ang nakatakdang summit ng world leaders. At sa sports balita, para sa mga NBA fans, ang 2025-2026 NBA season, opisyal na pong nagsimula ang laban ng defending champion at ng Houston Rockets sinabot ng second overtime. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, mga kabombo, nabuna bilang isang tropical depression ang bagyong Salome, ang dati hong low pressure area na nasa hilagang silangan ng Batanes. Taglay ho ng naturang hulipong namataan ang layo o sentro ho ng bagyo sa layong 255 km. Yan po'y sa hilagang silangan ng Itbayat dyan sa may probinsya ng Batanes. Taglay ho nito ang lakas ng hangin na abot ng hanggang sa 55 km per hour malapit sa gitna at ang pagbugso ay abot ng hanggang sa 70 km per hour. Sa kasalukuyan, gumagalaw ho ito pa timog kanluran sa bilis na 15 km per hour. Dahil po sa naturang bagyo nakataas ang tropical cyclone wind signal number 1 sa ilang mga lugar dyan sa may Batanes. Kabilang din po dito ang western portion ng Babuyan Islands, kabilang ang mga isla ho ng Calayan, Dalupiri at ang northwestern portion ng Ilocos Norte na kinabibilangan po ng mga bayan ng Banggi, ang Pangudpod, Burgos, Pasikin, Bacarra at ang syudad ng Lawag. Patuloy pong kumikilos mga kabombo ang naturang bagyo pa timog at timog kanluran. Samantala, dahil po sa naturang bagyo, naapektuhan po nito ang mga lugar na nasa ilalim po ng 130 kilometers na lawak o saklaw. Yan po'y mula sa sentro ng naturang bagyo. Manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines para sa karagdagan pang mga development kaugnay pa rin po sa binabantayan na sama ng panahon na nariyan sa may hilagang bahagi ng ating bansa. Samantala, sa ibang balita po, nakikipag-ugnayan na ngayon ang Embahada ng Pilipinas sa mga otoridad sa Amerika matapos nga mapaulat na hindi pinayagang makapasok sa pantalan ng Amerika ang ilang Pilipinong seafarers sa mga nakalipas na buwan. Sa isang statement ngayong araw ng Miyerkules, tiniyak ng Embahada na nakikipag-usap na sila sa US Department of State at Department of Homeland Security kaugnay sa naturang insidente. Paliwanag ng Embahada na napag-alamang tinanggihan umano ang pagpasok ng mga Pilipinong tripulante, alinsulod na rin po yan sa umiiral ng mga batas ng Amerika. Samantala, sinabi rin ng Embahada na inaasikaso na ng Department of Migrant Workers ang mga ulat na may ilang Pilipinong seafarers din ang nawala ng trabaho dahil nga nakulong at na-deport mula sa mga pantalan ng Estados Unidos. Iginit naman ng Embahada ng nauna na pong pahayag ng Department of Migrant Workers na nakahanda itong magbigay ng tulong para sa mga apektadong tripulante.
Matatandaan na una nang nabunyag sa pagtistigo ng ilang Pilipinong crew ng isa pong cruise ship dyan sa Senate hearing noong buwan ng Agosto na hindi po sila pinayagang makapasok sa US kahit naman na walang nakita ang mga opisyal ng Immigration and Customs Enforcement na pornography materials nang suriin ang kanilang mga mobile phones nang sumampa sa kanilang cruise ship ang mga otoridad. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, ang umuupo ngang Senate Committee on Migrant Workers Chair na nagdulog ng naturang issue noon kay outgoing US Ambassador Mary Kay Carlson na ilang mga seafarers ang ikinulong muna bago sila ipinadeport. Sa ibang mga balita ho tayo, tutuloy umano si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma sa kanyang pagtestigo laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court. Ito ay sa kabila ng lumabas na warrant of arrest laban kay Garma at tuluyang pagkakansela ng kanilang pasaporte dahil sa pagkagadawit niya sa pananambang kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary Wesley Barayoga ilang taon na ho ang nakakalipas. Ayon kay dating Senator Antonio Trillanes IV, hindi maapektuhan si Garma kahit pa maglabas ang Interpol ng red notice laban sa kanya. Nakarating na niya ang dating Duterte appointee sa kanyang final destination, quote-unquote po ito, at nasa ilalim na siya ng protection ng International Criminal Court. Naniniwala rin si Trillanes na tutulong ang naturang International Court para tuluyan ng maalis ang red notice laban kay Garma. Samantala, bagaman mayroon ng warrant laban sa dating opisyal, sinabi ni Trillanes na kwalipikado siya para sa Witness Protection Program ng International Tribunal. Kung kailangan anya na ilipat si Garma sa ibang lokasyon dahil sa kanyang sitwasyon, tiniyak ni Trillanes na agad itong gagawin ng naturang korte. Kuha po tayo ng report dyan sa may Senado. Ang umano'y anomalya sa farm-to-market roads at iba pang infrastructure projects, bubusisiin na rin po yan sa susunod na investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Kaugnay niyan, may detalye pa si Bombo JC Galvez. Maliban sa mga anomalyang flood control projects, bubusisiin na rin sa susunod na pagdinig ng Blue Ribbon Committee ang isyong may kaugnayan sa mga anomalya sa farm-to-market roads at iba pang palpak na infrastructure projects. Itong kinumpirma ni Senate President Vicente Soto III kung saan anya hindi puputulin ang investigasyon at tuloy-tuloy itong bubusisiin ng komite. Ayon kay Soto, pumayag si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na buksan na rin ang pagsisiyasat sa farm-to-market roads ng Department of Public Works and Highways. Naniniwala rin si Soto na dahil sa lawak ng mga irregularidad sa mga ghost projects, hindi malayong palawakin ng Blue Ribbon Committee ang saklaw ng investigasyon upang masuri rin ang iba pang substandard o ghost projects sa mga ahensya tulad ng Department of Agriculture, Department of Education, Department of Health at maging sa PhilHealth. Walang stop yun. Tuloy pa rin yun. Tuloy na. Tuloy ang Blue Ribbon into other anomalous transactions or any accountability of any public officers. That is precisely the reason that the Blue Ribbon was created, to look at the accountability of public officials. And you talked, yes. You talked about that the PN is okay with that? Yes. Tuloy-tuloy lang? Yes, tuloy-tuloy lang. Samantala, pinasinungalingan at tinuwanan ni Soto ang ulat na naging pangsalba sa kanyang Senate presidency ang pagbibitiw ni Lacson bilang Blue Ribbon Committee Chairman noong October 6. Ayon sa kanya, nadismaya lamang umano si Lacson dahil sa mga puna ng ilang senador hinggil sa paraan ng kanyang pamumuno sa investigasyon kaugnay ng flood control projects. May ilan daw kasing nagsabing itigil na ito, habang iba na may iginiit na iba dapat ang tutok ng investigasyon. Naging iba rin anyang dating sa ilang senador, kaugnay sa sinabi ni Lacson na halos lahat ng senador ay may insertion sa 2025 national budget. No, hindi na. That was a idea of some people. Sabi nila sa King's Gambit, di ba? Sabi nga nila. Si Frank Dillon. King's Gambit. Wala, nangingiti lang kami ni Ping because hindi naman, siguro, it could be an idea. But as far as he was concerned, during that time, he was frustrated. That was the word. I think irritated. He was frustrated, irritated. But then again, later on, in the course of our talks with other people, nakita naman niya na kailangan pa rin. Importante pa rin sa Blue Ribbon. Importante na pakinggan niya yung boses ng kasama namin at pakinggan niya ang boses ng publiko
Sa ngayon ay wala pang nakatakdang schedule kung kailan ang susunod na pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Ngunit magpupulong ang komite sa susunod na linggo o sa unang linggo ng Nobyembre. Wala pa eh. Meron na may target date ng Blue Ribbon meeting. Hindi hearing, meeting. If we cannot do it this Monday, this coming Monday, might be a few days after. Di ba that? Either before the end of the month or the first week of November is the latest. Sigurado meron pa rin naman. Then we resume on November 10 and most probably we will ask Senator Lacson to retake on November 10. But during the meetings, it will be, I'm sure it will be a sealed deal by that time. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may bahagi po ng Ombudsman, mga kabombo, sa halos kaugnay din pong mga balita. Si Ombudsman Remulla ibinunyag ang 600 bilyong piso umano na pagkalugi ng gobyerno doon ho sa pagkantala ng mga graft case, habang si Ombudsman Remulla isinusulong din yung tinatawag na digitalization ng tanggapan para ho mapabilis ang pagproseso ng mga kaso. May update dyan si Bombo Gran Hilario. Ibinunyag ni Ombudsman na Singkit Boying Remulla na nasa 600 bilyong halaga umano ang ikinalugi ng gobyerno sa pagkakantala ng mga kaso sa tanggapan. Ayon kay Ombudsman Remulla, tinitingnan nila ito sa kasalukuyan kung saan paliwanag niya dulot ito partikular sa inordinate delays ng mga kaso. Ngunit, kanyang tiniyak naman na ito'y susuriin o pag-aaralan pa upang matiyak at makumpirma ang kabuang halaga ng mga umunoy na lugi. At pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. That also came about because I got word that the government lost close to 600 billion pesos in cases because of inordinate deal. And I'm reviewing that. I will see if that is true. If that's true, we will quantify the losses of government due to case dismissals because of inordinate delay. Dagdag pa rito, inihag din ni Ombudsman Boying Remulla na ang pagkalugi ito ay siyang nakakalarma din umano. Subalit, may isa pang ulit niyang sinabi na titiyakin umano ng kanyang opisina na mabalikan ang mga kaso upang masuri ang aabot sa higit kalahating trilyong pagkalugi ng gobyerno. At muling balikan ang tinig ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Yun nga, 600 billion worth of cases lost due to inordinate delay. Billion. We have to review it, of course, but it's very alarming, and I would say that it may be true. Yung mga losses ng government due to non-feasance. Kasi hindi natin ginagawa yung duty natin, we don't go all out, dapat tumigil na yan. Ano yan eh, parang yung cases yan ng forfeiture of things that are by the courts, nabubulok yan sa labas ng korte, makikita nyo maraming bulok na sasakyan, maraming napapabayaan. We have to stop this habit na dapat meron tayong way of tracing who is responsible for. Buhat ito'y isinusulong ngayon ni Ombudsman Boying Remulla ang digitalization ng tanggapan. Ayon sa kanya, layo nitong mapabilis ang pagproseso sa mga reklamo at kasong tinututukan ng Office of the Ombudsman. May isa pa nating ulit na pakinggan ang pahayag ni Ombudsman Boying Remulla. And it's just quite surprising that we haven't come up to that yet. So we're going full pace for digitization of the Office of the Ombudsman so that they can maybe be paperless in a certain amount of time, paperless na. Kasi nga, the space problem is always there because of the papers that pile up, gathered. Nag-uulat live mula sa Office of the Ombudsman. Yes, Bombo Jen. Yes. Anong sabi ng Ombudsman dito? Kaya pa bang habulin yung hanggang 600 billion pesos na ito? Bombo Genesis, yan ang patuloy na aalamin pa ng Ombudsman sapagkat ang sabi pa lamang ni Ombudsman Boying Remulla ay kanyang susuriin o kukumpirmahin yung halagang ito sapagkat ito lamang ay kasalukuyan na pag-aalaman sa kanyang pagpunta dito sa naturang opisina. Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo Gran.
Live mula dito sa Office of the Ombudsman, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ginit po ng Department of Health na hindi nakikita sa ngayon ang pagmandato ng pagsusuot ng face mask sa gitna ng pagtaas nga ng mga kaso ng influenza-like illnesses ngayong flu season. Ayon kay Health Spokesperson, Assistant Secretary Albert Domingo, ilan sa mga tinitignan nila sa pagkukonsidera sa muling pagmamandato ng face mask ay ang pagtaas ng admissions sa mga ospital kabilang na ang malulubhang kaso. Partikular na ang intensive care units o ICU kung napupuno na, subalit hindi pa ito nakikita sa ngayon. Paliwanag pa ng DOH official na nasa kalagitnaan ng flu season ng ating bansa, bagamat binigyang diin niya na walang outbreak ng naturang sakit. Sa kabila nito, sinabi ni Assistant Secretary Domingo na hindi sila nagpapakampante dahil posibleng tumaas ang mga kaso kung hindi mag-iingat ngayong nasa kasagsagan nga tayo ng flu season. Gayon din, bagamat hindi iminamandato nga ang pagsusuot ng face mask, ipinapayo ng ahensya ang pagsusuot nito bilang pag-iingat lalo na kapag may sakit para hindi makahawa. Sa ospital naman, mandatoryo ang pagsusuot ng face mask para maiwasan po na mahawa ng iba't ibang mga sakit. Nakahanda naman ang Department of Health sa paglobo po ng mga kaso ng influenza-like illnesses kung saan naglaan ang mga DOH hospital ng karagdagan pang 10% na bed capacity para ma-accommodate ang mga pasyente. Nauna na rin iniulat ng Department of Health na mahigit 6,000 kaso na ng sakit ang naitala sa buong Pilipinas mula po yan Setyembre 28 hanggang Oktubre 11. Bagamat mas mababa naman ito kung ikukumpara sa naitala po nung nakalipas na 2 linggo. Kaugnay ho ng balitang yan, pinapakalma rin ng infectious disease expert ang publiko sa gitna yan namang tuloy-tuloy pa rin pagtaas ng bilang ng mga pasyenteng nakikitaan ng influenza-like illness. Ayon naman kay Dr. Ronjen Solante, normal na nangyayari ito sa mga panahon ng taglamig, kung saan kadalasang nagsisimulaan niya sa buwan ng Agosto at nagtatagal hanggang sa buwan ng Nobyembre. Maaari din itong magpatuloyan niya hanggang sa unang bahagi ng Enero. Gayunpaman, karaniwan ding gumagaling ang mga nakakapitan ng naturang sakit kahit hindi na dinadala sa ospital o nagsasagawa lamang ng self-medication at nagkakaroon ng sapat na pahinga. Ang kailangan lamang anyang maprotektahan ay ang vulnerable population tulad ng mga senior, may mga dating sakit at yung mga bata, kaya't dapat pa rin sumunod sa mga basic health protocols. Sa kasalukuyan, bagaman tumataas ang kaso ng mga naturang sakit, malayo pa anya ito sa epidemic threshold habang mas marami pang naitala nitong nakalipas na taon. Nilinaw din ng infectious disease expert na napakababa ang case fatality rate nitong mga naturang sakit. Hindi anya dapat ikalarma ito ng publiko dahil mataas ang chance of recovery ng mga nakakapitan ng naturang sakit. Sa kabila pa rin po nito, pinapayuhan pa rin ng eksperto ang publiko na magpakonsulta sa mga pagamutan o mga health clinic kung nakakaramdam ng sintomas ng sakit upang mabigyan ng akmang medical advice. Dapat din anyang matukoy kung ang isang pasyente ay mayroon lamang simpleng influenza-like illness o ibang respiratory disease upang maisailalim ito sa akmang mga gamutan. Kuha naman po tayo ng report mula dyan sa Malacanang. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiniyak na walang puwang sa bansa ang irresponsabling pagmimina. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang puwang sa bansa ang irresponsableng pagmimina kasabay ng kanyang panawagan para sa isang responsible, inclusive at climate resilient mining industry sa Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa pagbubukas ng Mining Philippines 2025 International Conference and Exhibition sa Taguig City, sinabi ng Presidente na mahalagang mapanatili ang balanse sa pagitan ng paglago ng ekonomiya at pangangalaga sa kalikasan. Giit pa ni Pangulong Marcos, ang pagmimina ay dapat magdulot ng tunay na benepisyo sa mga mamamayan tulad ng pagpapatayo ng mga paaralan, ospital, kalsada at mag-uugnay ng mga komunidad sa mga oportunidad. Binigyang din ito ang pagpapalakas ng transparency at accountability sa sektor upang matiyak na mapakinabangan ito ng taong bayan. Kabilang sa mga hakbang ng administrasyon ay ang pagpapatupad ng Enhanced Fiscal Regime for Large-Scale Metallic Mining Act para sa patas at malinaw na buwis sa industriya at Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System Act na layong masukat at mapangalagaan ang likas na yaman ng bansa.
Ayon kay Pangulong Marcos, layunin ng mga reformang ito na palakasin ang tiwala ng publiko at mga mamumuhunan habang sinisiguro na ang pagmimina sa bansa ay magiging modelo sa kasaganaan at pangmatagalang kaunlaran. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Inclusive and climate-resilient mining in the country. Every operation must be consistent with our environmental commitments, including the Paris Agreement, the Philippine Energy Plan. We must power the future without endangering the earth that sustains us. Irresponsible mining has no place in our nation. We will strictly enforce the laws against practices that destroy forests, that poison rivers, that endanger lives. Mining should build communities, not burden them. Regarding the revenues from mining, it must bring tangible benefits to the people. The wealth from our soil should translate into schools for our children, hospitals for families, and roads that link people with opportunities. Most importantly, we are strengthening transparency and accountability of the sector. The Filipino people deserve to know how their resources are being managed, for these are their. Samantala, tiniyak naman ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Rafael Lotilla na magiging responsable ang pagmimina sa ating bansa. Pakinggan natin si DENR Secretary Rafael Lotilla. As the world accelerates towards decarbonization, the demand for critical minerals will shape the next global economy. The Philippines must be ready not just to supply, but to lead with responsibility and science-based governance. Under your leadership, Mr. President, we are building the foundation of the future, one where the stewardship of natural wealth becomes a defining pillar of national strength and unity. Ladies and gentlemen, as we open this conference, let us reaffirm our shared commitment that mining in the Philippines will be responsible, resilient, and responsive to both people and planet. Si Department of Environment and Natural Resources Secretary Rafael Lotilla. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 22 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga development, mga kabombo, plano ni dating Senator Antonio Trillanes IV na ihain muli ang kasong plunder laban kina dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Senator Christopher Bongo ukol yan sa kontrobersyal na frigate deal. Agosto 7 na nakalipas na taon, noong huling inihain ni Trillanes ang plunder complaint laban sa dating Pangulo, kay Senator Go at kay dating Department of Budget and Management Undersecretary Lloyd Christopher Lau at siyam na iba pa. Namunoy nakinabang sa 16 na bilyong piso o 16 billion pesos na Philippine Navy Frigate Acquisition Project. Yan po nai-award noong 2016. Inakusahan noon ni Trillanes ang grupo ng dating Pangulo na nakialam sa plano ng Philippine Navy at tuluyang pinabura ng isang private contractor upang kumita sa naturang proyekto. Paliwanag pa ni Trillanes, inihain niya ito doon sa Department of Justice para sana sa case build-up, ngunit anya hindi ganong humusad. Sa pagkakataong ito, anya, plano niyang ihain ito sa Office of the Ombudsman, lalo at bago na ang nakaupong pinuno ng naturang opisina. Git ng dating senador, kompleto na ang kanyang ebidensya at dokumento sa naturang kaso mula noong inihain niya ito. Maaari lamang niyang balikan at ayusin ang lahat ng mga dokumento na magagamit sa muling pagkahain ng naturang kaso. Kahapon nga ay naghain din si Trillanes ng kaso laban kina Senator Go at dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa umunoy bilyong-bilyong halaga ng kontrata na napunta sa contracting firm na pag-aari ng pamilya ni Senator Go. Ayon kay Trillanes, posibleng ginamit ni Go at ni dating Pangulong Duterte ang kanilang posisyon para impluwensyahan ang ilang transaction na pinasok ng naturang kumpanya. Una na rin itinanggi ni Senator Christopher Go ang alegasyon ng dating senador. Sa ilan pang mga balita dyan sa Maui Ombudsman, ibinasura naman ng Office of the Ombudsman ang kasong graft laban kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia kaugnay sa kontrobersyal na Mananga River Flood Control Project. Ayon sa desisyon ng Ombudsman, walang sapat na ebidensya upang patunayan na may naganap na katiwalian sa pagpapatupad ng proyekto noong siya ay nasa unang termino bilang gobernador ng probinsya.
Ang reklamo ay may kaugnayan sa anomalyang kontrata para sa flood control project sa May Talisay City sa probinsya ng Cebu. Sa resolusyon, sinabi ng Ombudsman na hindi napatunayan na may masamang intensyon o paglabag sa batas itong si dating Governor Garcia sa pag-aproba ng naturang proyekto. Dahil dito ay tuluyan ng ibinasura ang kaso at inalis ang anumang pananagutan ng dating gobernador. Sa ibang balita, nagalok naman po ng tulong ang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa pamahalaan kasabay ng nagpapatuloy na investigasyon o anti-corruption campaign. Ayon sa grupo, partikular na ng chairman nito for Science and Technology na si Ferdinand Ferrer, lahat ng mga miyembro nito ay nais na tumulong para mailantad ang lahat ng mga nangyayaring korupsyon sa gobyerno. Nakausap na rin umano ni Ferrer ang mga area vice president at mga miyembro at pawang nagpahayag ang mga ito ng kahandaang tumulong sa kampanya. Maaari anyang pumasok ang naturang grupo at Department of Public Works and Highways sa isang agreement para magsagawa ng citizen participatory audit. Sinuportahan din ng Natura pong isa sa pinakamalaking business group sa Pilipinas ang posisyon ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon na ang problema ng ahensya ay nasa ilalim na ng sistema nito at ang pagpapalit ng mga personnel ay hindi raw sapat. Ayon pa kay Ferrer, maaring tumulong ang grupo sa istriktong monitoring, bukas at may pananagutang pagpapatupad ng mga proyekto sa pamamagitan ng implementasyon ng mga mekanismo sa lahat ng level ng pamamahala. Oras natin, meron na ho tayong 29 minutes na lamang bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Dumepensa si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte sa kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte. Kasunod yan ang pahayag ni Makati Business Club Executive Director Rafael Ongpin na ginamit ng pangalawang Pangulo ang kanyang confidential at intelligence fund sa hindi maayos na paraan. Kung babalikan ang naging pahayag ni Ongpin, sinabi niyang hindi nagamit sa national security ang confidential and intelligence fund ng pangalawang Pangulo at hindi rin niya maipakita kung saan napunta ang pera. Sagot naman ni Congressman Duterte, dapat ay subukan ni Ongpin na kumandidato at pamahalaan ang isang syudad upang malaman at maranasan kung paano ang tunay na pamamahala. Gihit ng mambabatas, malinaw na hindi maintindihan o naiintindihan ng grupo kung paano ginagamit ang confidential at intelligence fund. Paliwanag nito na sa ilalim ng joint circular ng Department of Budget and Management, Commission on Audit at ng Department of National Defense at ng Department of Interior and Local Government, kasama rin po dito ang Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporations. Ang Confidential at Intelligence Fund ay legal na inilalaan at sumasailalim sa pagsusuri gamit ang ilang national guidelines. Ito ay nagagamitan niya sa paghahanap ng mga sensitibong impormasyon, security coordination, surveillance at confidential operations. Hinimok din ng kongresista ang naturang grupo na huwag lang questionin ang confidential fund ng pangalawang Pangulo. Kailangan din niyang tanungin kung saan napunta ang intelligence fund ng iba pang opisina tulad po ng Office of the Vice o Office of the President, ang Interior and Local Government, Armed Forces of the Philippines, ang Philippine National Police at ang National Bureau of Investigation. Samantala, posible naman pong papalo sa 400,000 katao ang bibisita sa mga himlayan sa Quezon City mula Oktubre 30 hanggang sa Nobyembre 2. Ayon kay Quezon City Civil Registry Department Chief Salvador Carino Jr., malaking bulto nito ay inasahang magtutungo sa Bagbag Public Cemetery na isa nga sa pinakamalaking sementeryo sa buong Kamaynilaan. Dahil dito, pansamantala munang sususpindihin ang pagpapalibing sa lahat po ng mga pampublikong sementeryo mula October 30 hanggang November 2. Muli na lamang po itong papayagan pagsapit ng November 3. Ayon pa sa city government, bukas sa mga himlayan sa naturang lungsod mula alas 6 po yan ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Magtutuloy-tuloy din ang pagbabantay sa mga ito upang masigurong maging maayos ang paggunita ng undas sa kabila po ng dagsa ng mga bibisita. Paalala pa ng opisyal, bawal po ang pagdadala ng matatalim na bagay at malalakas na tugtugin sa loob ng sementeryo. Bawal din po ang pagpaparada ng sasakyan sa loob ng mga sementeryo. Update tayo dyan sa may Independent Commission for Infrastructure, mga kabombo. Ngayon pong araw ay nakipagpulong si Trade and Industry Department Chief at yan po ay kasama ang Independent Commission for Infrastructure. Alamin po natin ang dagdag na detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Nagtungo ngayong araw sa
si Department of Trade and Industry Cristina Roque sa Independent Commission for Infrastructure para magbigay linaw sa proseso at sistema ng registration ng mga kontraktor. Isa rin sa natalakay ang ilang issue sa Philippine Contractors Accreditation Board license o yung PICAB. Ayon kay Roque, handa silang makipagtulungan sa komisyon, lalo na sa mga kakailanganin na dokumento katulad ng mga registration records na may kaugnayan sa mga kontratista. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque. Good morning. Of course, may meeting kami with members of the ICI and nagpatawag lang sila to shed light on the PICAB. Information on PICAB. Ready with our records, no? Iba-iba naman ang mga information na meron kami. So let's see what will happen with the ICI. So it's up to ICI to discuss this in detail. Basta kami magbibigay kami ng information that was requested also from us by. Binigyan din ng kalihim na kasama sa ginawa nilang reforma sa PICAB na naibahagi rin nila sa komisyon ay ang mga pinagbabawal na sa mga opisyal at naging mga contractor nito. Kahit may-ari ng mga construction firm, matatandaan na bunyag si Senator Panfilo Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee na may ilang kasama sa PICAB board katulad din na Engineers Ernie Banggao at Arthur Escalante na signatory rin umano sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque. Major changes na we've discussed, but we will still finalize everything. But example like for the PICAB board, which we already made some changes na hindi na pwede ang board member to own a construction company because it's conflict of interest. So for now, they should have a construction background, meaning they could be an engineer, they could be engineers, no, that are part of a construction firm, but they don't own a construction firm. Kasalukuyan pa ang pinag-uusapan ng ahensya at ng ICI ang mga dagdag na reforma na maaaring gawin sa Philippine Contractors Accreditation Board license o yung PICAB at Construction Industry Authority of the Philippines o CIAP na may kaugnayan sa mga contractor ng flood control projects. Pagtitiyak ni Roque na matapos ang issue sa mga kontratista ay maghihigpit na sila sa pagpaparegister ng mga contractors. Samantala, nakatakda namang humarap ang Independent Commission for Infrastructure sa pagdinig ng Senado ngayong hapon kasama sina ICI Chairperson Retired Justice Andres Reyes at ICI Commissioner Rogelio Babe Singson hinggil sa Senate Bill number 1215 o yung paggawa ng Independent People's Commission para imbestigahan ang mga maanumalyang flood control project sa bansa. Kanina, Bombo Genesis at Bombo Ever ay nakita lamang natin si ICI Chairperson Andres Reyes na lumabas nga dito sa tanggapan ng ICI sa may lungsod ng Taguig upang pumunta doon sa Senado at humarap sa pagdinig. Yan muna ang latest update mula dito. Bombo Isa? Yes, Bombo Genesis. Hindi ba nagpaunlak ng interview si dating Justice Reyes? Si Secretary Roque, game na game magpa-interview, no? Pero si Justice? Sa ngayon, no, Bombo Genesis, kanina, bagaman nakita natin na nakisalamuha siya dito sa paglabas niya nga dito sa tanggapan, dito sa media, pero hindi siya nagpaunlak ng interview. So, aantayin natin kung ano yung mga magiging sasabihin, no, at mga anunsyo naman ni ICI spokesperson Brian Kit Hosaka tungkol doon sa nangyaring meeting ng DTI with the ICI. So ang DTI naman inaasahan or handa rin sila na bumalik dito sa komisyon para kung may mga clarifications pa sila pagdating nga doon sa registration at yung doon sa accreditation ng mga contractors, lalo na kung bahagi ito ng investigasyon ng ICI, ay willing naman silang pumunta dito muli sa tanggapan. Bombo Genesis. Okay, Bombo Ever. Alright. Bombo Isa, follow up ko lang siguro sa earlier report natin about dun sa pagbisita ng isang US diplomat dyan sa ICI building. May malinaw bang picture kung bakit nagtungo yung US diplomat? Pero napaulat nga na parang nag-inquire lang sila sa sinasagawang investigasyon. Mayroon bang parang nakalap ka dyan, Bombo Isa, na possibly connected ito sa kaso ni Zaldico na nandoon nga napaulat na nagtungo sa Amerika para sa kanyang medical na parang dun sa kanyang
pagpapagamot sa Amerika. Possible ba na may kaugnayan ito dun sa pagtungo ng US diplomat dyan sa ICI? Bombo Isa. Actually, Bombo, ever yung pagbisita dito ni Michael Gallagher mula nga doon sa US Embassy, nilinaw na yan ni Attorney Brian Keith Hosaka na wala itong kinalaman doon sa possible na pagpapauwi nga kay Zaldico dahil umano ay nasa Amerika nga ito. Yan ang malinaw, hindi ito bahagi ng pagpapauwi dun sa naturang kongresista, pero para sa ICI, no, parang nagkaroon lang ng meeting ang US Embassy at tinanong kung ano yung mga nagiging proseso na ngayon dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure at yun naman ang inilahad no ng mga miyembro ng komisyon kung paano na yung nagiging process o yung mga sistema dito sa komisyon dahil nga halos isang buwan na itong gumugulong na investigasyon hinggil nga doon sa maanumalyang flood control project. So sa ngayon dito hindi pa rin naman ulit bumabalik no si Mr. Michael Gallagher mula sa US Embassy, pero titingnan natin kung magbabalik ba siya dito sa tanggapan ng ICI at aalamin natin kung ano naman ulit yung magiging intention ng US Embassy pagpunta nila dito sa ICI, sa tanggapan ng ICI kasi nga Bombo Ever nakita rin talaga natin na parang pumukaw nga ito ng atensyon ng mga tao kung bakit merong from US no ang pumunta dito sa ICI, pero pagtitiyak naman ni Attorney Brian Keith Hosaka bahagi lang ito no, nakipagpulong lang sila, gusto lamang nilang malaman kung paano ang nagiging proseso ng investigasyon. Bombo Ever. May tanong dito Bombo Isa no, bakit daw ba nauuso ang takbuhan at sa kahabulan diyan sa inyo sa Independent Commission for Infrastructure? Oo, kasi no, Bombo Genesis, para lang din sa kaalaman ng ating mga kabombo at ka-Star Nation, dito kasi sa tanggapan ng ICI, may 6 na pwedeng pagpasukan at paglabasan ang mga magiging resource person. So talagang sa lawak ng lugar no, na tanggapan ng ICI, ay kailangan talaga na mapuntahan mo kung saan papasok yung mga resource person, katulad nga ng mga nakaraang linggo, yung mag-asawang Diskaya, si dating House Speaker Martin Romualdez. So kailangan mo talaga silang habulin kung saan sila papasok at ayun nga, malaman kung ano yung mga purpose nila kung bakit sila pumunta dito sa tanggapan ng ICI. Pero yan naman ay make sure natin no, sa mga kabombo at ka-Star Nation at lagi niyong abangan sa Bombo Radio Philippines kung ano nga ba talaga ang mga naging purpose o yung pagtungo ng mga resource person natin dito sa tanggapan ng ICI. Sinyales daw ba ito na tinatakbuhan yung responsibilidad o hindi naman? Sabi nga no, ang term dito talaga, ang parang sabi namin, ito ay takbo para sa katotohanan, pero yung ibang resource person kasi, Bombo Genesis, parang hindi sila handa na humarap sa media, lalo na no, yung pinakamatinik talaga diyan ay yung mag-asawang Diskaya nga na talagang sa likod pa talaga sila ng tanggapan dumadaan. So yan yung aming tinitignan no, nung lalo na ng mga nakaraang linggo na palagi silang dumadaan doon sa likuran ng komisyon. Para naman sa part ng ICI, wala naman silang pwedeng gawin dito. Kunyari, papuntahin sila sa harap na dapat dito kayo pupunta. Hindi, dahil nga nasa discretion din yan ng mga pumupuntang resource person dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. One last question, Bombo Isa, no? At saka on a serious note, nakita natin ng kalihim mismo ng Trade and Industry Department na nandyan, and then yung mga dating opisyal ng Philippine Contractors Accreditation Board, sila yung sinasabi na nagluluto ng mga kwandati, nagluluto ng kontrata dati. Ano, ipapatawag ba sila? Like itong dating chief ng PICAB? Sa parte na yan, Bombo Genesis, hindi naman sinabi na ipapatawag agad yung mga dating naging PICAB official, so walang ganong statement. Pero ang pagtitiyak kanina ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque, magiging mas mahigpit na sila doon sa pagbuo muli no, ng mga PICAB officials, at yan nga yung ating aabangan kung sino na yung mga i-appoint. Kasi as per update kanina ni Secretary Roque, nakapagpasa na sila dito sa Presidente dahil ito ay presidential appointment nga yung mga magiging PICAB board members muli no, nakapagpasa na sila ng pangalan at hinihintay na lamang nila kung sino yung
i-appoint nga ng ating presidente para doon sa bagong pick-up of officials. So pagtitiyak niya kanina noon ng kalihim na yung mga pinasa naman nilang pangalan ay talagang na background check nila yung mga yan at ang isa sa mga tinignan nila ay dapat walang kahit anong construction firm o kahit contractor siya para nga doon sa kahit anong klaseng proyekto, Bombo, Genesis. Oo, kasi umabot yata ng 2 o 3 yata yung tuloy-tuloy na nag-resign. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Isa. Yan muna ang latest update mula dito sa Independent Commission for Infrastructure, lungsod ng Taguig. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagpaputok ang North Korea ng mga ballistic missiles sa East Sea nitong umaga ng Miyerkules. Ito ang pinakabagong missile launch ng North Korea makalipas sa mahigit 5 buwan mula nang isagawa nito ang pinakahuling missile test. Ayon sa Chiefs of Staff ng South Korea, na-detect ang naturang projectiles na pinaniniwala ang short-range ballistic missiles. Inilunsad umano ang missiles mula sa isang lugar sa Chonghwa sa North Hwanghae Province. Ito naman ang kauna-unahang ballistic missile provocation mula nang maupo si South Korean President Lee Jae-myung noong buwan ng Hunyo. Isinagawa din ng North Korea ang missile launch bago ang nakatakdang APEC Summit ng World Leaders kung saan ang South Korea ang host ngayong taon. Nagaganapin na po yan sa susunod na linggo at bago ang posibleng pagpupulong sa pagitan ni US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping doon din sa South Korea. Bombo Sports News. Sa ating sports news at para po sa mga NBA at basketball fans, official na pong nagsimula ang 2025-2026 season ng National Basketball Association ngayon pong araw. Una pong nagharap ang defending champion na Oklahoma City Thunder at Houston Rockets, ang top team sa Western Conference ng Liga. Naging gitgitan po ang laban sa pagitan ng dalawang bigating team kung saan ay makailang beses ding naghabulan ng mga ito sa score. Parehong napanatili ng dalawa ang mahigit sa 43% na overall shooting sa kasagsagan po ng laban. Dala ng mas maraming shots na pinakawalan, nagawa ho ng Rockets na iposte ang 6-point lead sa pagtatapos ng first half. Yan po'y sa 57-51 na score. Agad namang pinilit ng defending champion na bumawi sa ikatlong quarter at nagawa nitong burahin ang 2 puntos na deficit sa pagtatapos ng naturang quarter, 79-75. Sa fourth quarter, tuluyan pong binura ng Thunder ang 4 na puntos na deficit at itablang score sa 104 sa pagtatapos ng regulation. Lalo pang naging agresibo ang Thunder sa pagpasok ng unang overtime at ipunuste ang 2 puntos na lead, 1 minuto bago matapos ang laban. Pinilit naman ng Rockets na habulin ang defending champion at nagawa nitong iposte ang all 115 na score. Yan po'y 8 segundo bago matapos ang unang overtime. Dahil sa mahigpit na laban, nanatili sa all 115 ang score at pumasok sa ikalawang overtime ang naturang matchup. Naging gitgitan pa rin ng laban sa ikalawang overtime, ngunit nagawa ng Rockets na ibulsa ang 3-point lead sa unang bahagi nito. Itinuloy pa ito ng Rockets hanggang sa nagawa ng Thunder na ibulsa ang 1-point lead na ilang segundo yan bago matapos ang second overtime. Napanatili na ito ng koponan hanggang sa tuluyang matapos ang laban 125-124. Pabor po yan sa Oklahoma City Thunder, ang defending NBA champion. Sa kabila ng epesyenteng overall shooting percentage, hindi po naging maganda ang 3-point shots ng parehong team. Tanging 25% lamang po nagawa ng Thunder sa 3 habang 28% naman sa Rockets. Nanguna sa second overtime win ng Thunder ang NBA Finals MVP na si Shai Gilgeous-Alexander. Siya po'y nagbulsa ng 35 big points. Hindi nagawa ho ito ng NBA star sa kabila po ng kanyang 1 out of 9 na 3-point shooting. Gumanti naman si Rockets forward Alperen Sengun ng 39 puntos o 39 points habang 28 points ang ambag ng bagong Rockets forward na si Kevin Durant. Samantala, balik po tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas nanawagan sa mga retiradong sundalo na makipagtulungan sa kanilang hanay na labanan ang mga peking impormasyon. Kaugnay niyan, may report si Bombo Bea Piniza. Nanawagan ng Armed Forces of the Philippines sa mga retirado nitong mga kabaro na makipagtulungan sa kanilang hanay para malabanan ng mga pagpapakalat ng mga maling impormasyon imbis na katigan ng mga ito.
Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, dapat na maging mapagbantay ang mga retirees sa pagsusuri ng mga impormasyon na kanilang nakikita o natatanggap. Karamihan kasi sa mga impormasyon na ito, anya, ay inililihis lamang sa katotohanan at layon lamang na sirain ang integridad ng sandatahang lakas ng Pilipinas para sa kanilang mga pansariling interes. Makiisa rin sana anya ang mga ito na sugpuin ng mga maling impormasyon at mga fake news na tumatarget sa Armed Forces of the Philippines upang mapanatili ang paglaganap ng katotohanan. We call on our MUP retirees to help protect their ranks from certain individuals who deliberately distort the truth for their own ulterior motives. Let us be cautious so as not to become victims of disinformation, whether in the maritime domain or in the internal setting. Ani pa ni Trinidad, kung sa international na usapin ang mga ginagawa ng People's Republic of China na paggamit ng mga peking naratibo, gaya ng kanilang 9-dash line o pagtatayo ng nature reserve at iba pa, ay naglalayon lamang na magsabi na may karapatan sila ng mga angkam ng mga teritoryong sakop ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Ganito rin umano ang mga ginagamit ng mga kagamitan ng mga grupo laban sa sandatahang lakas. Ang ganitong sitwasyon anya ay may halin tulad sa ginagawang panghihimok ng ilang mga grupo gamit ang mga maling impormasyon na ito para malinlang ang publiko at magdulot ng pagkakawatak-watak sa hani ng militar. The Chinese Communist Party uses this information or malign influence to advance their illegal claims in the West Philippine Sea. This includes the 9-dash line, the Chinese Coast Guard law, the recent pronouncement on a nature reserve, and the other false narratives. In the domestic scene, the same tool is used by certain persons or groups to discredit the AFP and to erode social cohesion. Recently, there was an attempt to agitate some of the members of our MUP retirees to organize them and eventually mobilize them against the AFP. Samantala, sa kabila nito ay nanindigan naman ng Armed Forces of the Philippines na patuloy nilang lalabanan ng mga nagpapakalat ng maling impormasyon at patuloy ring mananawagan sa mga dati nilang kabaro na ipagtanggol at makiisa na protektahan ng institusyon at ang kanilang samahan. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga updates mga kabombo, ibinirik na ho sa Blue Alert ang alert status ng National Disaster Risk Reduction and Management Council Operations Center. Matapos itong ilagay sa Red Alert, kaugnay po na magkakasunod na malalakas na lindol sa Bugues City, Cebu at Manay, Davao Oriental. Ayon po sa naturang konseho, ang pagbaba ng alert level ay bunsod pa rin ng paglipat ng kanilang operasyon sa early recovery phase. Ito'y nakatutok na ang mga ahensya sa rehabilitasyon at yung pagpapanumbalik ng normal na pamumuhay sa mga apektadong lugar. Patuloy pa rin ang koordinasyon ng naturang konseho doon po sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang maayos na distribusyon ng ayuda at serbisyong pangkalusugan habang isinasagawa ang damage assessment sa mga nasirang mga infrastruktura. Man po ng screeners mula sa Office for Transportation Security sa may Ninoy Aquino International Airport o NAIA bilang paghahanda po yan sa inasahang buhos ng mga pasahero sa undas ngayong taon. Kabuang 110 screeners po ang i-deploy pa. Sa ngayon, kabuang 1,203 ng mga Office of Transportation Security personnel ang nakatalaga sa mga terminal ng NAIA at mahigit 1,000 pang personnel sa iba pang paliparan sa bansa. Ang deployment ng security auditors ay para tiyakin na maayos at mabilis na naipapatupad ang mga airport operators ang security measures sa mga paliparan alinsunod po yan sa national at international standards. Ayon pa kay Office of Transportation Security Acting Administrator Jose Briones Jr., titiyakin nila ang 24/7 na pagbabantay sa seguridad sa mga paliparan. Nagsasagawa rin niya sila ng preventive maintenance ng lahat ng security screening equipment para maiwasan ang aberya lalo na sa inaasahan pong dagsa ng mga pasahero. Naglunsad na rin ang tanggapan ng information campaign para malaman ng mga biyahero ang mga dapat at hindi dapat gawin at listahan ng mga ipinagbabawal na gamit. Kasama na po dyan ang paglimita sa bagahe at tanging mahalaga lamang ang dapat na dalhin para sa mas mabilis na pagproseso sa screening checkpoints. Sa iba pang mga balita, nanindigan naman si National Police Commission Vice Chairperson at Executive Officer Rafael Calinisan na wala hong friction sa pagitan ng Philippine Military Academy at ng Philippine National Police Academy.
Ito'y sa kabilaan yan ng mga alingas-ngas na posibleng may namumuong tensyon sa pagitan ng dalawang institusyon kasunod ng kamakailang nangyari sa liderato ng Philippine National Police. Kung babalikan ay itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Police General Nicolas Torre III bilang pinuno ng pambansang pulisya, ngunit makalipas ang halos 3 buwan, agad din siyang pinalitan ni Police Lieutenant General Jose Melencio Corpus Nartates Jr. Si Torre ang unang Philippine National Police Academy graduate na naitalaga sa naturang posisyon, habang si Nartates naman ang huling Philippine Military Academy graduate na hahawak sa naturang posisyon. Ilang linggo matapos ang kontrobersyal na palitan ng liderato sa pambansang pulisya, nilinaw ni Kalinisan na walang namumuong friction o tensyon sa pagitan ng dalawang institusyon o sa pagitan ng mga graduate sa mga ito. Sa katunayan niya, nakausap na niya ang lahat ng mga aktibong general ng pambansang pulisya na nagmula sa dalawang institusyon at tiniyak din ng mga ito na nanatili ang maayos sa nasamahan sa pagitan po ng dalawa. Git pa ni Kalinisan ang pagpili ng lider o pagpapalit ng lider sa pambansang pulisya ay hindi usapin ng Philippine Military Academy against the Philippine National Police, kundi usapin ng akma at maayos na pamahala sa hanay ng pulisya. Samantala, bago tayo dumako sa ating mga provincial report, pinag-iingat po ng Department of Health ang mga estudyante mula sa paggamit ng artificial intelligence tools para humingi ng tulong sa mental health issues sa halip na makipag-usap sa school guidance counselor. Ginawa po ng ahensya ang pahayag kasabay ng pag-obserba sa Mental Health Month ngayong taon. Kahakibat po nito ay nagsagawa ang Department of Health ng interactive workshop sa Cavite National High School para mapataas ang kamalayaan kaugnay sa halaga ng mental health at pangangailangan ng suporta mula sa kasamahan sa paaralan para magbigay ng safe space para sa mga estudyante. Sa naturang event, sinabi ni Health Spokesperson si Assistant Secretary Albert Domingo na kailangan ng mga estudyante na mag-ingat sa paghingi ng tulong mula sa AI tools sa halip na sa kapwa-tao, kaugnay pa rin po yan ng mental health. Binigang din ng opisyal na ang ganitong uri ng teknolohiya ay hindi kayang maintindihan at pangasiwaan ang mga emosyon ng tao, kaya't mas mainam pa rin anya sa guidance counselor, sa school counselor associates o sa mga kasamahan na sumangguni. Bilang tugon, sinabi naman ni Assistant Secretary Domingo na nakatakdang mag-hire ang Department of Education ng 10,000 school counselor associates sa lalong madaling panahon para matugunan ang kawalan ng guidance counselor sa mga paaralan. Mga balita mula po sa Lalawig. One and most trusted source of news and information proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Fast Radio Bombo! Sa oras pong ito, dumako na po tayo sa mga kababayan, sa oras pong ito, dako tayo sa mga balita dyan sa may probinsya. Mga lokal na pamahalaan sa may bahagi po ng Capiz, humihiling ho ng karagdagang tulong matapos na bahain dahil po yan sa Bagyong Ramil. May update po dyan ng Bombo Radio Rojas. Humihiling ng karagdagang food packs ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Sigma sa Office of Civil Defense para sa mga residenteng naapektuhan ng matinding pagbaha na dulot ng Bagyong Ramil. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mayor Dante Rizal Islabon, sinabi ng alkalde na kulang pa ang mga food packs na naipamahagi sa mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. Dagdag pa niya, humihiling din sila ng malinis na inuming tubig na isa sa mga pangunahing pangangailangan ng mga residente sa ngayon. Sa paunang datos ng Municipal Agriculture Office, umabot na sa mahigit
31 million pesos ang pinsala sa agrikultura, habang 25 million pesos naman ang tinatayang halaga ng pinsala sa mga infrastruktura. Ayon sa Municipal Engineering Office, tiniyak ni Mayor Eslabon na patuloy ang ginagawang hakbang ng lokal na pamahalaan upang agad na maihatid ang tulong sa mga naapektuhan. Nangako rin siya na ibibigay nila ang lahat ng makakaya sa local government unit para matulungan ang mga residente at nananawagan ng karagdagang tulong mula sa pambansang pamahalaan at mga pribadong sektor. Maging alerto tayo at mag-monitor lang sa mga media at the same time sa advice ng ating command center na pinapadaan natin sa ating mga barangay officials kung ano ang mga instruction na galing dito sa ating command center. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, isa patay, 4 sugatan matapos magamok ang pasyente sa loob yan ng ospital. Nagyari po yan sa may Iloilo. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Isang nasawi habang 4 naman ang sugatan matapos mag-amok ang isang pasyente sa loob mismo ng Alyosan District Hospital sa bayan ng Alimudjan, Iloilo. Ang sospek ay si alias Roy, residente ng barangay Cagay Leon, na na-admit 3 araw na nakililipas matapos umanong uminom ito ng lason. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Chrysler John Ledesma, hepe ng Alimudjan Municipal Police Station, sinabi nito na nakatakda na sanang ma-discharge si Roy, ngunit bigla itong nagwala sa loob ng ospital. Gumamit umano siya ng IV stand o sabitan ng dextrose at pinaghahampa sa mga taong nasa paligid. Sugatan ng 3 bantay ng pasyente at isang 24 anyos na nurse. Ngunit binawian naman ng buhay ang 80 anyos na pasyente na si alias Lilia na nagtamo ng malubhang sugat sa dibdib. Naawat din kalauna ng suspect sa tulong ng mga nurse at ilang bantay. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Alimudjan Municipal Police Station ng suspect at nakatagdang sampahan ng kasong homicide at physical injuries. Nung pumunta siya sa nurse station, biglang nagwala itong suspect natin. Then pinagpapalo at pinaghampas yung mga tao doon. Sa 5 biktima sa pagpalo ni alias Roy ng UV stand, isang nurse po yung nasugatan, tapos isang patient na si alias Lilia at 3 pang biktima. Si Police Captain Chrysler John Ledesma para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Kahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Islamic banking naman inaasahang maipapalaganap na rin po sa Cagayan de Oro at maging sa buong Pilipinas. Kaugnayan kumuha po tayo ng detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Tiwala si Siti Hanisha Butocan, direktor ng Bangko Sentral ng Pilipinas, na lalo pang mapalawak ang Islamic banking sa bansa. Ito ang naging pahayag ni Director Butocan sa ginanap na Philippine Economic Briefing o PEB sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ibinunyag ni Butocan na noong Hunyo 2024 nakatanggap ng unang lisensya ang Islamic Banking Unit ng isang rural bank na isang malaking hakbang sa pagpasok ng Sharia-compliant financial services sa Pilipinas. Ipiniliwanag niya na katuwang ang Asian Development Bank, ang BSP ay bumuo ng isang regulatory framework na umiiwas sa paggamit ng interes o riba at sumusunod sa mga prinsipyo ng Sharia. Tinalakay rin ng PEB-CDO ang potensyal ng Pilipinas bilang isang magandang destinasyon para sa Islamic investment, lalo na sa sektor ng infrastructure at green finance, kung saan ipinatutupad ng BSP ang matibay at malinaw na mga polisiya upang mahikayat ng mas maraming investor na interesado sa ethical at sustainable na paraan ng pamumuhunan. We have seen Islamic finance in the Philippines gaining ground, especially when the Islamic banking law was passed in 2019. So since that time and to date, we have already seen or ushered in 6 new players. Ang tinig ni Siti Hanisha Butocan, ang direktor ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio,
Bumbo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages, mga kabombo. Sa mga kababayan po natin dito ho sa Luzon area, pwede po niyo subaybay ng ating mga provincial station. Lalo ho dyan sa may Northern Luzon na kasalukuyan pong nakasailalim sa signal number 1 ang ilang bahagi po niyan dahil sa bagong bagyo. Nariyan po ang Bombo Radio Kawayan para ho sa mga kababayan po natin sa may Cagayan Valley, ang Bombo Radio Dagupan para ho sa mga kababayan po natin dyan sa may Pangasinan area. Kasama po dyan ang Star FM Dagupan. Sa Cordillera naman, nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi, habang dito sa Kamaynilaan o Mega Manila, ang Star FM Manila. Diyan pa rin po sa Luzon area, partikular na dyan sa may Cagayan Valley Region, maaari nyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang dyan sa may Bicol Region, maaari nyo pong tutukan ang Bombo Radio Naga. Mga Sir Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for integrity, truth, and justice. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope. Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour. By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies, expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river, and righteousness like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabombo-Castor Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 64 days bago pong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa tanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Time, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakalikan sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Ilayon nga ginsabat ni Executive Assistant for Youth and Sports Development Rudemer Junco Sr. Ining iya sining social media post, no? Gilayon man sining panas matapos makaangkon sa nagkalain sining iyang pagkritisismo kag sumungman kanamo sa pagpangtamay. Inexplikar sa Executive Assistant nga ti why sang iniya kuno kag ibalo diri iya si Mayor Inday Risa Triñasa. Check na pala si Bombo Hana Andasa sa iya sining follow-up report. Bombo Hana, sa report, please go ahead.
nagpatahag ang Executive Assistant for Youth and Sports si Mr. Rodrigo Hongco Sr. nga kagustuhan sa private organizer nga ipangalan kay Mayor Isa Treñas ang mga sports events para sa Dinagyang Festival 2026 sa Bombo Chama. Sa interview man sa Bombo Radio kay Mr. River Hongco Sr. na EA for Youth and Sports ni Risa Treñas, diya ginapahayag na kagustuhan lamang sa mga private organizers nga ilakip ang ngalan sa alkalde sa mga sporting events para sa Dinagyang Festival 2026. Naibaluan man nga sa 22 man ka mga post sa Facebook ni Mr. River Hongco ang sa 22 ka mga upcoming sports event. 14 gedere ang may pangalan ni Mayor Isa Treñas, dala na diri ang Mayor Isa Treñas Pickleball Tournament, Isa Treñas Basketball Tournament, Badminton, Volleyball, Automoto Show, Boxing Tournament, Arnis Tournament, Mayor Isa Treñas Football Tournament, Criterium Race, Mayor Isa Treñas Taekwondo Tournament, Dart Tournament, 10-ball billiard tournament, Ultra Marathon, kag chess tournament. So sa 22 ka mga upcoming sports events sa Dinagyang Festival na ibandiri ang tumian pa ang date, kag ibandiri may final ng mga date ang ginpahayag ni Mr. River Hongco Sr. na supposedly sirgit lamang kuno ini since nga kinahanglan sa Iloilo Festival Foundation Incorporated ng IFFI ang mga nasambit nga plan o proposed plan man kag mga events mismo sa Youth and Sports Development man sa Iloilo City. So diri yun na sabat ni Mr. Hongco Sr. nga may mga lain-lain nga private organizer kuno kag mga communications man tunga sa syudad mga organizer nga sila mismo ang nagahingyo nga ibutang gid kuno ang pangalan sang alkalde bilang event title. So pahayag man ni Mr. River Hongco Sr. nga kung magbutang gid ka mo sang pangalan dapat may kumita daw pag commitment man sa kung ano gid nga event nga mangin matawhay and organize kumbaga ang ina nga event. So wala man ginexpektar kag ginakibot ni Mr. River Hongco Sr. nga ini ang naging reaksyon sang publiko kag netizen sa may Facebook post ni River Hongco Sr. Bombo Cham na isari diri ang komento mayara sang kuhaan pa sang title o kuhaan pa kuno sang role si Senior Santo Niño o pamadamo sang mga humoristic and other man nga mga daw joke nga may insulto man nga gin-comment diri sang mga netizens sa may Facebook post ni Mr. River Hongco Sr. mga nag-share diri na isari. But then pahayag gyud kag sa bato ni Mr. River Hongco Sr. nga madugay naman kuno ini nga practice man sang Sports and Development Office nga sang nagaligad ng mga alkalde ang ginaobra man sini nga ginahimo nga event title ang pangalan diri sa alkalde. But then as we observe ko sang last year kaya may Treñas abi may ara gid man pero daw dala dala ko siya but hindi pareho sini nga daw out of 22 14 gid diri ang nakapangalan kay Mayor Isa Treñas. Kagan na ramang ko nato diri si Mr. River Hongco Sr. if may plan to siya to provide or to post again ang teaser kay since nga delete naman ini sa iya Facebook post nga kayuhon lang man to no kag ipa-finalize mismo sa IP sang among opisina and siling niya i-finalize lang anay and ISSI na siguro ang mag-post sang bago man yung mga teaser sa upcoming event for Dinagyang Festival 2026. Ito batiin nato ng nanging pahayagan ni Mr. River Hongco Sr. Schedule ko hindi pa man final. No, tiyan mo itong panaton. Pwede gad sa title, bala bumbuhan. Ang mga titles na iya, ang private organizer na yang gusto bala ibutangin nila ang Mayor Isa or whoever mayor. Kaya alin sa una, mugimanin mo. Sa type ang day, baka ba mga previous mayor, ginabutangin na nila. Kaya balaan mo, gina-request kina sa mga private organizer nga ibutang ang iban bilang gusto lang butangin ang Mayor's Cup, something naman na kay to garner sa mga participants
outside Iloilo City, mga bisita, kahit kita nila nga legit ang event, di amon ang sila na mismo gayo nga ibutanggit ang aton nga mayor, Pueblan mayor. Sino nga private organizer, sir? May isa ko kay mga folder ka, totoo naka-file kay na process pa man eh. Kaya ko like inibala ang New Horizon, nakita ko din nga pa. Ari makita mo gani mayor isa din sa ilan ang mga title ginabutang. So sila na iyan Oo, nga mo na title sila nga event pud nabutang gina sa ilang nga organized by Pueblan New Horizon, mga masina. Kamo na gina gusto na nga title. Kag makita naton wala pumuan dalin sa una daw mo ni Soli akwan. Reviews nga may mga pila na ka mayor sila nga may mga dinagyan nga title sina. Nga ilan niya gusto kay according sila pakita nila sa sa ilang mga na-invite nga legit ang ilang event part sang celebration nga city mo. Galing nakibot kita nga subong bala sing iyan ni Mayor Raisa kay do kanami man siguro sing ila bala nga during at si Mayor Raisa sing ilang coordination dito pag ang assistant sing ginakuha ni Mayor Raisa siguro sa ila man. Damo sports event gid during sa time ni Mayor Raisa ti gusto nila Mayor Raisa niya sang ang title sang event kag hindi naton control na silahan kay ti bisan sa ilan sa field nila sa event nga butangin nila natatulin ni mayor ti ilan niya gusto. But since nga iya sang private organization abi sir nagpangalan, aware man si mayor nga gamiton iyang ngalan for this? Gina-review ko actually sa office ko na ang review kung dalon nila ang mayor ay sa mayor nga ngalan ti ilan niya kuli amo nang hambal na sa akon nga sir pwede naman mabutang mayor gidi ang sakit ang purpose nila ng mga pakita sa legit nila event. Yung ako naman yung role sila ginambag ko lang sila kung dalon yung ngalan ni mayor isituate nyo lang whatever nga mga commitment ninyo sa mga new event kasi dala nyo mayor ihatag nyo gid something man like bawa mga mag-declare ka may prices nyo mo sina kay Mayor Raisa ginadala ninyo situate nyo lang ang commitment nyo, ihatag nyo lang. Kag ang role naman, gina-review ginamon kay kung dinagyang wala bumbuhan, hindi lang isa-dua ka organizer ang pasulod diri sa Isak Sports. Gina-review ko na ang kung sino ang higher level sa ilang event, amo na gina-include ko sa atong list sang kalendar naton bala. Ang iba na gina-istorya ko lang kung pwede i-move na lang ang inyo sina or other month lang be. Kaya may ara na kita nga hindi tanong pwede nga bungko ba lang duwa ka event no do hindi na may. So that's why amo na atong role diri. Ti ang obra ko tong teaser igud bit wagi ko balong nga mo galit ko ya ka no kay ilagi na gusto ng Mayor Raisa, no? Actually, ginabalang ko na akong IT, correct na lang na ako na naging na. Kung pwede, nakita akong purpose mo lang tani, pabalo mo lang sa publiko, na ang aton office ya, damo na sing mga naka-line up nga events sa dinagyang, happy man nagroon public na damo kita event ka pala buton para man sa mga bisita sa syudad sa Iloilo City. So it's all for dinagyang gidiyang event. Oo, dinagyang malang pag dinagyang malang kita gina-required sing IFFI to submit nga kung ano na ang mga upcoming ta. Tinatanaw mo nila kung ano ma-deliver sa office natin. So since amo na yata po, sir, deleted na ang post man sa imo Facebook? Oo, delete ko na. Bumbuhan kay tanaw ko pa-correct ko na sa akong IT. Kaya tingod kitang buwan ato. Ito IT, duway man niya intention na tayo para no? Kasi sige lang, kung akon malang i-post ko na malang ni ang tanan nga events ni bala nga pabalola sa public nga amo ni ang mga events nga nag-operal sa kay Mayor Raisa nakadamo. Nabatian ang nangina pahayag ni Mr. River Hongko Sr. ang Executive Assistant ni Mayor Raisa sa Youth and Sport. Bomacham. I-reserve ko anay ang akon sining katunga siguro or 1/4 ang komentaryo until such time nga makita ko pila gani kabilog ang events kabilugan 22 Bomacham. 22 pila diring may pangalan ni Mayor Raisa 14. Hindi ko rin pagbuyan or
hulaton ko, gaan ko tsimpo, nga makapagwa sang 14 ka dokumento ang opisina ni Mr. Rudiver Junco Sr. nga atong paresto sa ipakita isimo bla nga may letter of intent, letter request, or kung ano man tawag sila nila nga dokumento dira nga ang private organizer mismo ang nagahingyo gidya nga ibutang ang pangalan ni Mayor Raisa Triñas. Di ba? Kay sa statement ni Mr. Rudiver Junco, kung wala sang so-called pangalan ni Mayor Raisa Triñas, duwa-duwahan ang event sang dinagyang. Damo na bla? Kag hambal ni Mr. Rudiver Junco, madugay naman ini nga ginahimo. But as far as I can remember, kag sandig sa aton sini nga pag-ukay sa aton sini nga baol, kadamo sa mga event, no? Nga indeed, may ngalan sang mayor. And when I say mayor, mayor lang gid. Mayor's Cup, Mayor's League, no? Kung sano pa bla, general, wala gina-specify, kag wala ginbalandra ang pangalan ni Mayor Raisa Triñas. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. So, hulhawid-hawiran ko anay, kay ti ako yung daan bumbohan na sa dokumento ako yung nagabase mo, pero hindi mo't silingon nga kung may dokumento na nga i-provide, hindi sa mangin subject sa scrutiny. No? So dapat muna dokumentado nga ang mga private organizer, katulad na bisang na mensionar nga isa ka private organizer, no, nga sa kadamuon sang sa kadamuon sang luyag nga ipabutang ang pangalan ni Mayor Raisa, isa lang gid ang nadala ni Mr. Rudiver Junco Sr. Kung ma-provide nyo malang 14 kasulat, letter of intent, letter of or kung whatever communication dira, mas labing maayo, no? And we would like also to to demand sang contact person from that private organizer nga ma-countercheck taman, para nga ti mapamatud-an ta ang ila sige nga pahayag nga iya ka private organizer kagustuhan ini. Kag hindi iya kay Mayor Raisa Triñas, kag kung sino man dira nga hirudes or tawo nga nagapasipsip sa aton sining alkalde. Tama gid Bombo Cham kay Kaite ano mo hana? Kaite na utod ang linya niya. Harap agli. Dula ka now. Yes, Bombo Cham, tama din since nga isa kanina ang naabutan naton nga nagyakaptan ni Mr. Rudiver Junco Sr. Kaya daw kampo din isang letter bala, since wala yung panagutan nabi nga picturean kung anuhan man ang gitapos ng private organizer nga Horizon na pagkaina. Pero naggambal ka mo nga pwede mapicturean? Or naghambal ka nga, pwede mapicturean? Anong balya? Hindi lang? Pero saling niya, sample lang ni Anay Bombohan. So, if for your eyes only na lang po na Anay Kagina, ang ining... nanuman? For your eyes only, paano yung eyes ang pumuluyo? And, ang pamangkot, other questions, pag hindi iya kasarang nga mag-organize ang syudad sang Iloilo sang katulad sini nga mga event nga kinanglan pa nga may private organizer. And sa pagpati, Kuya Bombohan, kung private organizer ka, ibalandra mo da iya mo pangalan? For example, abi ang ngalan sang akon sini nga private company be Shooking in a Mess. Tapos ang akon sini nga ipa-event dira cooking show, panamit-namit luto dira cooking competition. Butang ko da iyang cooking
competition, dinagyang cooking competition brought to you by Shuking in a Mess. Oh. Do galibog ang ulo ko nga mga private na organizer, mas pilion nila yang pangalan ni Mayor Inday Raisa ang ibutang dira kay kang hindi ang ila sini nga pangalan, or for General Abe nga dinagyang cup or dinagyang basketball tournament, no, dinagyang badminton tournament, no. Ang very familiar man ang yasakon bumbuhana nga dinagyang event pagid kag there was a time nga nagpartisipar man ako. Yambal ko pa. Oh. Yambal ko pa. Ano mo siya? Hindi na lang wala ka magana mamati sa akon. Sunggod ko. Ang ini ba lang mga dinagyang event ba lang ati butang ang balon tanan nila nagapabulang or may nagapabulang kada dinagyang. Oh. Ang nag-organize sila private man, pribado man nga tawo, never Manila ginhambal nga ibutang ang pangalan ni umpisahan tabi sa mga naabtan kong alkalde. Duway man ko iya kabati nga may nagpabulang binutang ang pangalan ni former Mayor Jed Mabilog, former Mayor Jerry Treñas, former Mayor Jodeter Espinosa. Oh. Di ba? Pero kung amo niyang gusto sang organizer, pasugtan naton kay nagabulig sila para iya nga may mga sports events during dinagyang. Pero kung amo nang gina-claim, black and white lang kita. Kung may mga kasulatan gina or kung ano nga mga official communication dira, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, mangayo kita sang kopya para mapapatod naton sa aton sini mga kabumbo. Kag ang punto pagid, sino ining magasto? Ang private organizer? Anong plastada sang gastuhan na? 50-50 sila sang city government? Oh, mga musina bala? Para nga klaro kita kay way pata katapos-tapos gani sa paghinago sa nga detalye sa proyekto sa Katilingban na tawag sini Katilingban Mulo waiting shed issue kag sa overpass mo. Oh, tapos here comes another issue na naman sa aton sini nga mga kauturan. But unlike sa Katilingban issue, ako niya ginapresar ko gid. Ginapresar ko gid si Mr. Rudiver Hungco Sr. Nga paglupok sining impormasyon, damo ang kritisismo, may mga pagtamay, may mga pagdayaw, pero waay iya nagpaningkoy si Mr. Hungco nga tubangon dira ang Bombo Radio kag i-eksplikar. Oh. Lain iya sa sining nagaklinabo karon nga iban pagid nga mga kontrobersiya nga nagaputo sa syudad sang Iloilo under the Raisa administration, Raisa Treñas administration. Oh, nga tudlo anay. Oh. Tudlo ka sa kay amo sini, tudlo ka ni amo sini nga gintudlo sa imo sa itudlo iya pagid kay isa ka personalidad, tapos itudlo pagid sa isa ka personal, tapos itudlo pagid kay mayor. Oh. Bumbuhan na? Tama gid Bombo Cham kay kaginasinghaga as pagsulod gid ni Mr. Rudiver Hungco Sr. nabuta man naton nga kadamo man sa mga nagatawag sa iya regarding with sa pamakutanon sa iyang Facebook post nga now deleted na. But then pag cater kag pag-abi-abi niya sa media, of course sa aton sa Bombo Radio Iloilo, sabat gid ang nga pamakutanon and
nagpahayag nga ti private organizer ang kagustuhan and sa rason ko nga ti agad na ibaluan nga legit kung ang mga sports events this upcoming Dinagyang Festival 2026. But then, inigid ang naging sabat man sang executive assistant nga sa iban pa nga mga teacher events, upcoming event, siguro makamaayo nga ang IFSI na lang mag-post man sa ining sporting event kad daw option gid ko no ka private organizer nga mangin specific including the name of Mayor Isa Tenyas and not general nga mayor's cup or ano man nga mga pangalan abang Bacham. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombohana Andasa. No? I beg to disagree with Mr. Rudiber Junco nga kung wala sang pangalan sang alkalde kag general nga mayor's cup lang ibutang dira or even dinagyang lang ang ibutang dira, may maminsar nga hindi legit. Do tama kalayo, sir? Oh? Kiti when you speak of dinagyang sa aton sini nga mga kabumbo, Mother of all festival, Hall of Fame, kilala sa bilog sini nga kalibutan. Oh? Damo sang luyag nga magpadulong diri agud masaksihan ini live. Damo sang luyag, damo nagakagusto nga bisitahon sila. Sang bisan anuman nga tribo kag mag-perform bisan na pulo lang ka minutos or bisan 5 lang ka minutos. Tapos kung ma-incorporate mo ang isa ka event sa Dinagyang Festival, kung wala ngalan sang isa ka opisyal, hindi legit, hindi lehitimo. Daw sa rikwaol, kang hindi mapatihan nga sahi isang justification or whereas. Oh? May event ako gani nga nabalaan. May event ako nga nabalaan last year. Oh? May event ako nga nabalaan last year nga sponsored by city government sa aton sini nga mga kabumbo. Hasta subong, wala na hatag ang premyo. Oh, ara man to pangalan sang pila ka mga opisyal naton diri sa syudad sang Iloilo. Tinga nag-amoto ang hitabuaw. Oh? I-counter check ko lang kung ang mga premyo to nahatagid man. Pero ang ulihi ko yung pagkaibalo sa aton sini nga mga kabombo, no? September, may naistorya ako kag do na-mention niya ina sa akon, kag isa siya sa mga nag-intra sa event, ingiya premyo to ay paman ko mahatag. Oh, do mo na bla. It does not follow sa aton sini nga mga kabombo nga for legitimacy. Oh, dapat ara ginang pangalan ni Mayor Inday Raisa Treñas. Pero sa gihapon sa aton sini nga mga kauturan, luyag naton ang mga kasubong sini nga sporting event. Nagadamo ang sports event, no? Sa aton sini mga kauturan, but silingon ti inganyo kita sa iban pagin sini nga mga atleta. Kag ang mga atleta diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, hindi man sila magpabaya kay mambal sila iyan isang dinagyang, iyan isang syudad sa Iloilo paliga karon kon tamay-tamayon kag sika-sikaon lang kita diri sang mga mangin kasumpong naton sa anuman sini nga size ng sporting event, hindi man mayo. Oh? Ginahanas ta isa man ini sa pamaagi sa paghanas kag pagdevelop sang abilidad ikasangkol
sa ngaton sini nga mga atleta diri sa syudad. But dapat mangin mindful man kita sa aton sini nga mga kauturan. Tiya mo lang na, ang iban sini hawid-hawiran ko anay, kay total may sample man si Mr. Rodever Hongko Sr. nga ginpakita, pero nagpamalibad siya nga makuhaan aton sa Laragway for justification kung tani kag para nga mapamatud-an tay kung ang nasambit sini nga private organizer nga New Horizon naghingyo gid man. Naghingyo gid man nga ti ibutang ang ila sini nga or ibutang ang pangalan sa ngaton sini nga alkalde imbes ang ila sini nga pangalan ang ma-highlight dira. 29 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Antes ako mag-commercial break. Hindi ko lang specifically matandaan gid, but the second week sang September, ining issue naton with regard sa pagpangayo sang nagakaigo sini nga mga dokumento and explanation sa City Engineer's Office sa pangkabilugan sa city government. And of course, nagpanawagan man kita sang investigation sa mga lagting naton nga mga konsihal sa syudad sang Iloilo na tuhoy sa kapin 800,000 nga waiting shed sa Katilingban. Distrito sang Mulo. Kag nagbulig pa kita gani sa ilahatag sang ideya kay sandig sa pagpanalawsaw, pagpangusisa kag kaugalingon nga pag-imbestigar sang Bombo Radyo Iloilo na tukiban naton gali nga ining nasambitan nga kontrata ang gin-subcontract. Natukiban man naton nga ang nag-subcontract sini in-house contractor. So ining mga sahi karon sa mga natukiban naton sa aton sini nga mga kabombo, material na ini for investigation. Tidiin na to ang Quadcom sang city government or sang city council. Nagkulupos ang ila sini nga balls. Ginkatuan ta gindangop taman ini sa chairman sang Committee on Infrastructure. Gapangayo man siya or ginhambalan niya ng mangayo sa sang datos from City Engineer's Office sa pag-review sini. Di na karon ang resulta sang review. Amo maning hambal sang aton sini nga alkalde ni Mayor Inday Raisa Treñas nga ginapa-review yan ning duwa ka mga controversial sini iyang project. O galing sa aton sini nga mga kabombo, ang implementing agency Iloilo City Engineer's Office ang ma-review Iloilo City Engineer's Office man. Tapos sa Malawig ito yun, nagpangayo kita sang resulta, sang review, nangayo kita sa mga dokumento papilis na tuhoy sa nasambitan sining kontrata. Details sang mga ginpanggamit sini iyang materials, but to no avail. Kay ti dugangan pa sang ang project engineer do pilato duha kasi manang absent ni Engineer Jan Berlila duwa kay nagtaas kuno sugar niya. Mangkutontang city engineer subong ti kung wala siya sa seminar, ara siya sa workshop. Pero may time siya nga mag-workout. Ang ulihin naton nga kadto, nakabalik na sa opisina si Engineer Jan Berlila Duwa, tinudlo yaman kay Engineer Diana Signoron, tinudlo ni Engineer Diana Signoron kay Joy Fasinal or Joy Fantilaga Gursal. Ti engineer si Joy Gursal kay sa pagkabalo ko spokesperson na saya.
Ang maka-explikar sina dira iya banwa, wa isang liwan, kunti ang mga engineer sa City Engineer's Office eh. Oh. Ti ginkantuan si Joy Gursal, anong hambal ni Joy? Siya next week na lang, hulaton si Mayor ginang ma-explikar. Wala sang sense of urgency sa pag-atubang sining mga issue with regard sa overprice. Nga mga proyekto diri sa syudad sang Iloilo. Do kasubong ginapalagyuhan, ginapanaguan, hoping nga kung matak-an iya ang media, ti madula naman lang na ti paano abi kay adlaw-adlaw man kita ginasukot sang pumuluyo sa syudad sa Iloilo sa mga taxpayer. Bombo Radyo Iloilo, ano na? That is why nga ginatuhil-tuhil taman, ginakuhit taman. Ang city government, malayo manabi sa aton si Mayor Inday Raisa Triñas. Para nga kuhiton ta siya kada tagsa ka matag adlaw nga ti Mayor ano nang plastada sini? Nga anag 800,000 gid ni? Or kapin 800,000 gid ni? Gin subcontract kuno ini Mayor kag ang nag-subcontract in-house contractor sa city government. May ara bala dira iya sang item? Nga in-house contractor? May department pala dira sa city government nga in-house contractor? Nga kung ano iya ang mga project diri sa syudad sang Iloilo, intrahan sang lehitimo sini iyang nga pangontrata. Tapos, kung magdaog kag kung kilala, i-subcontract lang, tapos pangayuan 15%, aiste 10 lang kay sa 15 naglalisay sila kuno. Ining pagpanago-nago kag pagpinatudlanay sa pagsabat kag hindi paghatag sang nagakaigo nga tsimpo or sense of urgency sa mga kasubong sini nga issue, pakabal ang tawag sina. Pakabal. Ti kun hindi iniya masabat sa labing madali nga panahon, ti grabe na ginya kakabalan eh. Ang proponent sining nasambitan nga proyekto, ti why naman iya sa pwesto si former Vice Mayor Jeffrey Ganson. Ginatawgan ta siya, pero ti garing man lang iya telepono. Why man siya gasabat? Ulihit nga pagtingwa nga magtawag sa iya, hindi na makontak iya sining nga numero. Amo na bala nga iya palagyuhan nyo abi, nga panaguan nyo. Sa aton sini nga mga kauturan, kay hindi bala ang singgitan dira sa city government is transparency, good governance, and accountability. Tikon mag-amo sinang hugada nga tinudloanay sa bahin sa City Engineer's Office, why sila nag-practice gali? Sang transparency, sang good governance kag accountability. Karon kay pinasa na sa kay Mayor Raisa Triñas, why yaman ginatagan sang sense of urgency? So, may bearing pa ba lang panawagan sang aton sining alkalde? Transparency, good governance, and accountability? Ti kabay pa kay
hindi lang niya sa syudad or hasta sa probinsya sang Iloilo. Nalabutan na ni banwa sa aton sini nga mga kuturan sang mga national figures man, just like former COA auditor or commissioner Heidi Mendoza, former finance sa bahin sang Department of Finance Dr. Cielo Magno, and former Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Nakalabot na ni sa ila sining tilupangod. Kag nakahatag man sila gani sang ila komento nga hindi pwede magpanago or magpasilong sa Data Privacy Act ang city government, si Mayor Inday Raisa Trenya, sa pagsabat sining mga isyu. Hilabi pa kung naputos ini sang kontrobersiya sang korupsyon. Tikon padugayan nyo ini, amugid ini ang halinan sang political Waterloo ni Mayor Inday Raisa Trenyas. Bisan ilabo nyo sa bato. 39 minutos nakaligad sa takna sining alauna. Pagbalik naton na banwa privilege speech ni Board Member Rolex Suplico, ginbalabagan ni Board Member Darl Topas, COC sa Kapitolyo, Class of Cousins. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga pahnumdom. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drams of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba. Zuwala de Iloilo, Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa Siningas Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban. Ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers. Sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa unto sa DYFM Bomboradio Iloilo. Ang Bomboradio Philippines na nagaupod sa Catholic Bishops Conference of the Philippines sa panawagan sining mag-usar or mag-suksok sang puti sining bayo samtang nagatambong sa misa, no? Sa aton sining mga kauturan, subong man mag-display sang puti sining ribbon sa ila balay, sa ila sining iyang salakyan, sa mga public places, umpisa bulan sang Oktubre, tubtob Nobyembre sining tuig. Ang pagsuksok sang puti ang panawagan sang transparency, accountability, and good governance, kag subong man mabaskog sining panindugan, mabakod nga panindugan batok sa korupsyon, agod nga malimpyuhan nato ng aton sining nasyon sang mga kasalanan. No? So sa aton sining mga kabombo, tagsa Domingo magtambong kita sang Santo sining misa ti suksok kita sang panapton nga puti, t-shirt dira abi or kun long sleeves, polo shirt or whatsoever. No, basta puti, no? Sa aton sining mga kabombo. Subong man, pwede nyo man nga ma-display or magbutang sang ribbon sa inyo sining salakyan, sa inyo sining balay, sa mga public places. Updan tayo niya ang panawagan sang transparency, accountability, and good governance. Kag manindugan kita batok sa korupsyon. Hindi lang kay sa korupsyon, kundi batok sa mga korap ngara sa gobyerno. 47 minutos sa nakaligad sa takna sining launa. COC or Clash of Cousins. Kati si board member Suplico do magpakaisan isla ni Doc Darl mo, no? Sa aton sining mga kauturan. Anyway,
ma-privilege speech kung tani si board member Suplico, pero way matigayon kay punggan balabagan ni Doc Darl Tupas, ni board member Darl Tupas. Ano yan ang rason kag parte sa diin? Ang privilege speech naman ni board member Rolex Suplico. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Wala na tigayon nga ma-deliver ang privilege speech ni District Board Member Rolex Suplico sa 17th regular session sa 15th ng Guniang Panlalawigan diri sa Bahin Bansang Kapitolyo, Bombo Acham. Samtang ara na sa unassigned business or ari na bisa pinakauli nga parte sa sesyon nga ga-manifest si Board Member Suplico nga ma-deliver ini siya sa iyang privilege speech. Kagilayon man nga nagabayaw sa kamot si 5th District Board Member Gili Tutupas o Doc Darl kag nagpahayag nga nagakadapat nga magsundod ini sa bag-o nga internal rules of procedure o kon IRP kung sa diin kay last time bugod Cham may ang gina-adapt nila nga IRP o kon internal rules of procedure ang iya pagka 14th sa Guniang Panlalawigan kung sa diin kung gusto ka na ikaw mapadeliver ka man dara sa imo nga privilege speech without prior notice nandri abi bugod dyan sa upod mo sa provincial board susubong nga amend or gin pasar man diri or bag-o diri nga internal rules of procedure kinanglan nga within 24 hours antes ang adlaw sang sesyon nagakadapat nga magpadala sang intent sa provincial board nga ma-deliver ikaw sang privilege speech ini a good man nga madala ini siya sa agenda sang sesyon kaga kumbali kung sayuron diri or kung igitan-awon diri Bombo Cham 24 hours before the session day kahapon nga adlaw dapat Monday pa lang mga udto siguro Bombo Cham mapadala mo na ang intent mo nga ma-deliver ikaw sa privilege speech agud nga madala ina siya sa agenda kay gina-release na siya dayon sa bahin man sa iban pang miyembro sa provincial board ang magluwas dira magpadala ka dapat sa imo nga kopya sang kaundan sang imo nga privilege speech antes last 11:30 or on or before 11:30 sang aga inoras antes ang sesyon kung tan-awon Martes on or before 11:30 ini siya Bombo Cham. Nagpabudyag diri si Board Member Suplico nga na late ini nga mag-sumiter sang kopya bagod na lobat kuno diri ang iyang laptop kag kinahanglan nga magpauli agud kuhaon ang charger kag nag-email ini siya sang kopya last 12 na sang udto. Isip-isipon, 20 ka minutos na nga na late sa deadline base sa IRP. Apang Bombo Cham or kabahin dira no ipabati diri naton ang pagbayaw sang kamot diri ni board member Tupas kag nagplastar siya nga he's not against man kuno entirely diri sa i-deliver nga privilege speech kay nakita dan diri nila before pa ni magpabutyag si board member Suplico nga ma-deliver sa privilege speech nakita dira niya or nila sa provincial board around mga tuna kuno dila na receive ang kopya o ano man ang kaundan diri so payag diri niya dapat sundon diri kuno ang internal rules of procedure o kon IRP in order man nga mag-deliver diri sa privilege speech si board member Rolex Suplico. Kabahin bala dira ipabati diri naton si board member Tupas. Privilege speech shall not later than 12 noon of the day before session day manifests intention to do so with the Secretary of the Sangguniang. On or before 11:30 a.m. of the day of the session, submit a copy to the Secretary of Sangguniang, who shall distribute copies thereof to the members. The agenda sent yesterday failed to indicate that there was a manifestation of any intent to deliver a privileged speech, contrary to the rule stating that the intent must be manifested not later than 12 noon of the day before the session. The copy of the privileged speech state it was stamped received today by the Secretariat at 12 noon, contrary to the rules stating that it must be received on or before 11:30 a.m. And the revise of the privileged speech was accepted at around 2 p.m. So base siguro na overlook lang because this is a new rule sa aton for the past wala ka.
si board member Tupas Bombo Cham sang ginbayaw diri niya ang iyaman nga or ginraise diri niya ang iyaman nga concern with regard sa pag-deliver diri ni board member Suplico kuntani sang iya nga privilege speech. Now nakuhaan man diri nato ni sang pahayag si board member Rolex Suplico kag dugin ugyon na lang ini siya or nagpabaya or paubaya na lang siya ay no Bombo Cham kag nagparaya. Nag-giveaway na lang ini siya and sumasunod na lang ini siya nga semana nga mag-deliver man sa iyang privilege speech. Nawagin pamangkot diri naton kay ang nagpadala diri sang intent sa bahin man sa secretariat in order man pabalo or madala diri sa agenda ining intent ni board member Suplico nga mag-deliver or kuha man abi sang privilege hour hambal sang staff ni board member Suplico nga Monday pa lang kuno Bombo Cham sa 24 hours before sang session naghambal na ini siya verbally galing diri Bombo Cham ngati mga ma-deliver diri sa privilege speech si board member Suplico abi niya klaro kay usually amo na gid man kag wala man kuno pahayag diri di board member Suplico nga sa IRP nga there's no need naman kuno nga magsulat gid sang letter and sa paghangop ti kinanglan di man abi nga or verbally no pwede na diri mahambal o galing kinako niya nga na late man siya within 30 minutes pero habahayag diri niya ano man kuno ang malain kay ti although nga ti nagakadapat nga sundon kuno ang rules kay ti IRP ini siya sa bahin sa Sangguniang Palalawigan o galing kay ti ang intention malang diri kuno is ibuyag-yag man diri abi ang corruption nga nagakalatabo man actually Bombo Cham ang to siguro glimpse lang sang iyang pati kayo nun nga privilege speech kay although nga finalize naman ini siya may i-edit lang kuno nga gamay diri sa board member Suplico dugangan niya kasi kung may mga dumduman pa siya kuno nga mga ideya ang title sa privilege speech na Bombo Cham is Contractors sa kaunod sa iyang privilege speech nga ginsulat diri Bombo Cham may ginpanglawag ini siya nga mga pangalan didto man sa mga pila ka mga opisyales sa bahin man sang Quinto Distrito Bombo Cham, ti ambal diri ni board member Suplico, mangkuton ko no si Doc Darl diri or si board member Tupas kay particularly ti naging panglawag man nga apelyido nga related man diri or malapit man diri sa bahin sang Tupas or Tupases and may naging or ginlawag man diri ang apelyido man nga Tupas sa privilege speech diri ni board member Suplico. Kabahin bala dira ipabati nato ang atong interview kay 5th District Board Member Rolex Suplico. Nagpasabot na lang ko. Okay, insunod ko man ang rules, no? Una, nag-manifest ako sang intention na ma-deliver ako privilege speech. Kahapon pa Monday. Ang ako nga staff, no, amo to paabot sa Sangguniang Palalawigan Secretariat na ma-deliver ako privilege speech. Karon, ang problema lang pag abot ko dire, no? Lobat ng akon nga laptop. Okay. Nalipatan kong charger. So nagkanto ako sa balay, nag-uli pa ako sa haro. No, para mabalik dire para mag-email no dito ko gin-email ina-email ko na mga alas 12 na email ko mga 12 siguro mga 11:50 napatatakan dire receive mga alas 12 so na-miss ko lang 30 minutes pero you know rules lang na no ang hindi ta pagdulaon ng pananawan ta na privilege speech na para ina sa interes ng publiko. Especially sa rules nakabutang 11:30. Na-miss ko lang by 30 minutes. Provided gitagaan ko sa kopya balaan niya na. Okay. So iniayan niya mo nang iponggan niya. Siguro pabakutolyo siya kay ko kabalo, posible na. Hindi nga ako diyan na privilege speech. Punta pangawat ni. Gusto ko paabot sa publiko ang kinawatay sa Department of Public Works and Highways. Gusto ko ipunggan ang pangawat, especially sa flood control projects scam. Nag-upod na lang ko kay 30 minutes man lang. Nag-upod na lang ko nga, sige, dito na lang ko sa sunod nga session, ma-deliver sang privilege speech. Hasta ganun kayo, nag-edit pa ko eh. Wala mo may mga changes ka pa. May dugang pa ko eh. Posible nga may changes ka pa eh. Kahit samtang gadugay ka, may naisip ka man na puntos na wala dira. Pero ang puntos niya mo hublasan ko ang contractors dira sa Quinto Distrito. Repeat, contractors. Kombinasyon ini sang tinaga na congressman kag contractor.
Bombo Cham si 5th District Board Member Rolex Suplico. And for fairness, mandiri nga pagwaragwag mandiri sa aton nga bahin. Sa ngalan, sa patas nga pagwaragwag? Bombo Cham. Ginpalapitan mandiri naton si Board Member Tupas. Agud kuhaon mandiri ang iyang reaksyon. Bangod man kay ti masiling naton sa kadamo-damo man dito sa board members. O galing kay ti sila malang duwa mandiri ang sa bahin sa 5th District nga naga-raise mandiri abis ang concern with regards nga ti kinahanglan nga sundon mandiri ang IRP. Ti ang bali Board Member Suplico. Why not i-ask diri si Doc Darl kung ano man yung iya nga intention diri aside basit niya pa kuno sang iban, pero hambal ni Board Member Tupas nga hindi na siya mag-comment, hindi na siya maghatag man diri sa iyang opinion diri Bombo Cham or reaction kag magpa-interview man diri sa aton kay pahayag diri niya sa tanan kuno si ila siya kuno ang malapit sa kay Manoy Rolex. Bombo Cham. Siya ang pinaka-close abi kay Manoy Rolex. Pero kag ang iya kuno nga intention is to raise about sa pagsulundan nila sa IRP kag wala man sang iban man diri kuno nga impon no or lamod man diri abi nga mga intensyon is just about the IRP lang kuno nga dapat sundon because rules is rules. Bombo Cham. Ti may punto man si Doc Darl kay kun karon kun pasugtan lang ato madula ang essence ang ginatawag sining rules. No, kay ti amo na ang naga-maintain sang order and harmony kag ma-prevent ang chaos, ang rules, no, kag laws. Ti kun wala ina sinamurakot ganuway sang kaklaruhan kung anong sistema dira. Pero sabay ni Board Member Rolex Suplico, ti sinya nakapasa man sa galing ginako yaman nga na late lang siya. No? Pero ti anong leksyon sina diri Bombo Pao? Ate, hindi maliit. Hindi. Jam kag i-preparar. Hindi amo na. Ano? Hindi paglipatan ng charger. Oo. And that time gali Bombo Cham no ang nagapungko man bilang temporary nga presiding officer si 1st District Board Member Rica Jane Garin. And in fairness man no, sa bahin man sa provincial board hindi siya gamo bala sa pagpatigayon nga ti hindi lang mag privilege speech diri si Board Member Suplico danay kay ti mag-giveaway man diri sa pagsulundan diri nila, but tinguhaan diri ni Board Member Suplico kay pahig diri niya gintunaan niya ang iya diri nga privilege speech kag tan-awon man diri mo Bombo Cham sa masunod man nga sesyon kag diri basi may mga idugang pa diri siya kay ti sa privilege speech may magpanglawag ini siya nga mga pangalan, graph cases, kag sa term niya nga may ginhublasan siya. So naano ako do na tawag siya ngani do na anong kaning term sina Bombo Pao? Disturb? Hindi man disturb ang curious? No, na curious ako. No? Ano nga hinublasanay ini? So, laban-laban, magatutok sa mga maanomalya sini nga proyekto or anomalya ginapahayag or ginaakusar, ginaligar nga mga anomalya sa proyekto. Siguro muna ang hublasan dira, pero siling literal ng hublasan, why man Wala. Kahit last time, as we observed, wala siya sang naging panglawag na pangalan sa iyang privilege speech. This time, may ara na Bombo Cham. Di ko nang kilala ko pa, step by step. Step by the step. Step by step mo. Pero muna, sa sunod, Board Rolex, importante nga dala mo ginperming charger. Actually, isa ni si Board Member Rolex Suplico gid ang nag-amend man sa bag-o nga IRP. Base ko no bal ni Board Member Tupas na overlook lang ni Board Member Suplico Bombo Cham ang IRP. Kung ang kilala ko pa, Miss Look. Anyway, thank you so much, Bombo Pao. Ini si Bombo Pauline Dimitidio Pidiora, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kita Bombo Pauline Pidiora sa imo siniyang follow-up report. Di bantayan ta kay may hublasan, may hingadlan nga kontraktor, may idugang pagikuno si Board Member Rolex Suplico ti sa masunod nga semana sa ila sini nga sesyon.
Isa man kadako karon banwang balita ining nagakatabo dito sa may central office ang Department of Public Works and Highways. No, ang ila sining central office karon dito sa may Quezon City ang nasunog. Sos Maria Kagusay po, anong plastada sining sunog ni man? Naglabot na gani sa third alarm ang sunog kuno banwa maluoy ka. Pagkakita sang kilala ko, bla mo kung anong hambalya bumbukres? Wala na, finish na. Finish na kuno. Kay hambalya ginapanginsarya niya guro mga ebidensya ni sa kontrobersyal nga flood control to mga dokumenti o papiles. Nagkala sunog. Tilang taon taning latest kagabantayan ta kung anong latest kung sa dini nga porsyon base balakon na sa porsyon sa ginataguan sa mga dokumento sa aton sini nga mga kabumbo. Pangunahan ko ng dana kabay way may masunog diri sa bahin sang syudad sang Iloilo nga ginabutangan sa mga dokumento. Base ko na kuha idea niya. Anyway, standby na sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco over kabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simpleng apagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agod ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay.
Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Eskwelahan ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, 11 minutes after 2 o'clock, getting nearer to Christmas Day. Sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 64 days na lang kag Christmas na. And soon,
Probably mga Christmas stories na naman ang ato nga i-share diri sa inyo sa sininga hapon. But for the meantime, ari ang new set of stories nga naka-line up para sa sininga hapon. It's a beautiful Wednesday. It's the 22nd of October 2025. Sa gihapon si Tita Regine ang inyong kaupod. Salamat gid sa inyong presensya dira, and salamat especially sa mga stories ng inyong gid nga gina-share kag ginapadala diri sa kahapon lamang program. Sa mga may ara man luyag nga isay-say nga mga inagihan sa kabuhi, pwede gid na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton pwede gid kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's enjoy this time together. Ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo tanan from Kimberly De Leon. Welcome to KLP. Here's the song, No Batteries Required. Good afternoon. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the
Kimberly De Leono, batteries required. Good afternoon again, 17 minutes after 2 o'clock. Dili na kita sa una nato nga sulat, ginpadala. Kaya I'm sure ara itya nakatutok subong. Good afternoon sa imo dira, senior citizen of 3rd District. Dear Tita Regine. Mayad gid nga hapon sa tanan, ilibinigid sa imo Tita Regine. Samtang nga nagabantay sang Tiangge, himo naman kita sang letter. This is senior citizen of 3rd District. Samtang ginabasa mo ang letter ko last October 6, nagayuhom-yuhom gid ako. Kanami gid sang akon feeling kun akon letter ang ginaread mo Tita Reg. Subong ang iga-share ko, parte naman sa mga experiences ko sa dong bata pa ako. Madumduman ko pa sadto, buhi pa si Lola nanay, or si Lola, nanay ni tatay. Tinaga masakit siya, como ako ang bata nga gamay, palangga ako ni Lola. Siguro ang edad ko sadto mga 2 to 3 years old. Si Daddy ang utod ni tatay, ato sa Guam. Kagang agot ng day tatay, nagamaestra man. Kagang isa pagid ka utod nga babae, dressmaker. Kundi damo sila gabuligay para sa supplies ni Lola. Pag gusto gid si Lola kung ano gusto niya tunawon. May surge pa sadto no, or Ovaltine, Milo, kagatas. So kada magtimpla gani ang tigulang, abaw, ginatawagid na niya ako. Dasig man ako sina magpalapit sa tigulang, kag tagaan ako sang tinapay, kag ilimnon ang surge nga may gatas. Hindi gusto si nanay, kay mga tiya ako Tita Reg. Kay base, malatnan kuno ako sang sakit ni Lola. Abaw, permi lang ako sina ginakusi, kag ginaguripat sa puno hita, daw masumpit ihi ko Tita Reg. Kung mabatian gani ni Lola nga nagahibi ako, akiga naman na sila ni Lola. One time, ayawan sila pangita sa akon tita, bisan ano nila katawag, way takon gasabat. Way sila kahibalo, ara takon sa idalom katri ni Lola. Magbirada kaon ka tinapay, kag ang chocolate kuno Tita Reg. Ay ginihimo ko yung nga pulveron, ang ginatimpla bala, damo usik. Abaw na sapuan ako ni nanay, ginuripat, duman ako tita. So paano abi, kulang pa ako sa isip. Bisan ano pa nila kasaway sa akon, palapit man ko gihapon kay Lola. Hambal nila, malatnan kagid, nga tunto ka sa balatian ni Lola mo. Ay manihes, kumanta na sina Tita Regine man. Siguro para sa akon, makakaon lang ako, ayos dun. Muna guro, nga medyo sikligid man ako. May asthma, kag hina akong resistance. Basi nalatnan ako sa sakit ni Lola. Madumduman ko pa Tita Reg, napatay si Lola, siling ko kay nanay. Nay, nga ang ginasulod si Lola sa aparador, how? Sabat ni nanay, hindi ina aparador, lungon ina. Kung mapatay gani ang tawo, dira ginasulod. Te, siling ko, patay na gali si Lola? Sin umatimpla sa akon gatas, kag chocolate bay? Ay waay, gid ako ti Espiritu Santo Tita Reg. Sadto, ti bata gidya isib ko. So kada magpauli ang mga magulang ko halin sa school, nagapan naguay kami sina permi, maisip na ang bantay halin isa hasta sa pulo, kag dapat dasig ka magpanago para hindi ka madakpan. Kasadya sa amon, dalagan kami sa kwarto, kag ang mga piniod sa tiya namon nga linabhan, amo na amon ginaukay kag dira manago. Ang mga banig, ulunan kag habol, dogin agyan sang buhawi Tita Reg. Makita gani sang tiya namon nga laon, ginapanabog niya kami. Hamba niya, hoy, orole ka mo to sa inyo balay. Ayawan ako kapamiod sang lidabhan, halata ninyo kaukay. Ano gadgad ko Tita Reg? Gindakop ko ang kuring sang tiya ko.
Huwag ko pala isulod sa brugasan. So igo serum na, nagdigang siya, nagangaraw-ngaw, tana ang kuring sa sulod sa brugasan. Hoy, siling niya, mga buwisit ka mo. Sino na sulod sa kuring sa brugasan? Huwag kita akong magsabat. Grabe, daan mangusi, duro kasakit. Magabot kani ang November 1, nagahimo na siya sang bayi-bayi. Kanami, sina Tita Red sang bayi-bayi ang ginabayo sa lusong. Samtang ang ginabayo niya, tita, nagalikat man kami sina nga tatlo sa magulang ko sa lusong. Ginabantayan namon, Tita Reg, ang nagaawa sa lusong kag nagakahulog sa salod nga kalalaw kag itimo. Abaw, ginasinggitan niya kami sina kag silingan. Ano na lang na sinakaroon ng ipanguyang tabay? Ay, nag-enjoy tamon, Tita Reg, kung nagapangakig siya. Tinagapangadi sila, sige, manamon kaon ba ibay? Dugay-dugay ang panguyang, ginkaon sang kuring. Hambal ko manding, ang panguyang ginakaon sang kuring. Di manding amon tawag sa tiya namon, nga utod ni tatay, tita. Ay, kasadya lang, kung bata ka pa, damo lang experience mo. Nagsanlag sang lunga ang manding namon. Hambal niya, abe, tilawin na kung luto na ini. Kundi gintaga man sa magulang ko iya kamot, gingalwan niya sang luwag kag ibutang sa palad ni kuya. Pagtupa sang lunga sa palad niya, puwerte kainit. Nakibot siya. Ay niya balawasag ang lunga, kundi ginpatok kaluwag ang ulo ni kuya. Ay grabe, amon kadlaw kay kuya. Hambal ni ate, halaka, mahimo kagid sina nga amo. Ay kasadya lang, Tita Red, siya mga experiences kung gamay ka pa. Pero may lang kasakitan maago mo So, basta na lang anay diri, Tita Reg, medyo ginatuyo doon ako. Basta makatime ako, after panyapon, kag maka-rosary kami, muna nagasulat ako, tita. Ginuna ko anay prepare lesson plan ko bago magsulat sa KLP. Sige, Tita Reg, always kid ako nagapamati sa imong mga program. Kabay nga tagaan kita tanan ni Lord, maayo nga lawas para madamo pagid ang ma-inspire mo. So, salamat gid sa pagbasa sang akon nga sulat. Another letter will follow. Tawagala ako sa kay senior citizen sa 3rd District of Iloilo. Ay kasadyagid man no, sa mga those were the days ng bata ka pa. Hindi lang managuay, hindi lang mga ins-ins, kundi isa kaay pa na yan sa mga puno o sang kahoy. Tiyang iban, dira nagakalabali, dira nagakalapingkaw, kaya hindi nagakahulog, hindi panugid sa kay nanay, kay ginakulbaan. Anyway, mga beautiful experiences, no? At least may handuramon kita. And especially kung mag-abot ang mga occasions nga ma-associate kinaton or ma-relate kinaton ang mga inagyan naton sang una. Like Fiesta Minatay, nga siling mo nagaluto, no? Sa bayi-bayi ang imumanding. Ay namit gid man ang bayi-bayi. Salamat gid sa imo, senior citizen sang 3rd District of Iloilo. Alas 2:26, more stories to be given with you. Diri lang sa Kahapon Lamang program, kaupod sige hapon, si Tita Regine. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit sang shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 ka minutos lang kag ang pinakamaayo magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Agud makakinot sang tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop. Plus 2:29 ang ato nga oras. Next story is from somebody nga nag-birthday last September kag naglagaw-lagaw gali siya. That's why mga letters nga nabasa natin sa iya, mga old letters niya pa. So ari gina-share niya sa aton. Di siya naglagaw, siniya nga upod. Here's the story of student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Hi and hello to everyone out there listening to KLP. Kumusta na kamutanan dira? Especially sa imo Tita Regine. Madugay-dugay man, wala ako ka-write letter. Kag nangin very busy gid ako sining nagliligad nga mga adlaw. Nag-arabot abi ang akong duwa ka bata halin sa abroad. Olive from China, who has retired from her teaching job there and now will settle down with her husband Fred sa Putotan, together with their 3 kids. Also taking her vacation now in the Philippines, amo si Boben or si Luningning, a nurse from Arizona, Texas. Nag-abot man si Armor from Bulacan and is now staying in Girl's House. We have a good family reunion yesterday at Girl's House. Damo food, kag syempre, never-ending stories. Thank God for all the blessings. Everyone in the family is okay, alive, and kicking. But my main story, Tita, today is all about my most exciting trip or vacation in Bicol. Kaupod ko sa Dayweng, Olive, Rose, and Boben. Mga anak niya ini, no? So we stayed there for 6 days, hopping from one hotel to another. Si Boben, nag-arkila sang car, and she drove us to different beauty spots sa Bicol. We took the 6 p.m. flight to Bicol and spent overnight at La Piazza Hotel and Restaurant located in the city of Legazpi. Isa ka first-class hotel with very hospitable staff and first-class food service. Duha kami ni Rose sa isa ka room, while si Olive, si Boben, and Weng stayed in the next room. Katawhay lang ka-flight namon. 45 minutes lang from Iloilo Airport, kag-ara na kami sa Bicol. Grabe, excitement, estoryahanay, chika-chika. From airport, we rented a car driven by Archie, a young and handsome Bicolano. Ginkontrata namon siya for our next day trips. It's quite raining the next morning. Gani hindi tanto kitaon ang Mayon volcano.
So, nagkadto kami sa Daraga Church, kag nagpicture-picture, pati na sa Kasagawa Ruins. Hala, pausing diri, kag didto. Doon nagpictorial lang kami. Damo turista around. Pag-udto, nag-lunch kami sa Sikatuna Garden Restaurant. Nag-order kami, fish sinigang, beef steak, this famous laing recipe, and tried to have dessert with sili ice cream, level 1, 2, and level 3. All were excited to have a taste, but later on, we're quite disappointed because all levels were tolerable. Kahikay mo pa ha. So including level 3, nga gina-consider nila nga volcano level. It was quite cloudy this day, and Mount Mayon's peak can't be seen. Katahom ka majestic lantawon si Mayon Volcano. Do kalapit lang sa amon. When we saw ang church ruins, we can just imagine paano naglupok ang volcano. With all the big stones you can see around the place, nga ginusara nila sa ilang mga landscaping sa garden, and Sikatuna Garden Restaurant uses these mga bato nga ginbuga sa volcano paglupok sini. So after lunch, we went back sa amon hotel, nag-take a rest. Si Boben got the rented car, kag siya ang nag-drive. We went back to see Mayon Volcano. Nami tiyempo, gani excited kami tanan. Kitao na gid ang Mayon. Daw malabot sang imo mga kamot. Kalapit lang. So, picture-picture naman. Naglibot-libot kami sa city kag magbalik sa hotel. Tanan, kapoy, very happy and excited. Pag second day, grabe excitement namon Tita Regine. Gamit ang rented car, we went to Sumlang Lake, a beautiful man-made lake overlooking Mount Mayon. Ay, to paradise lang Tita Regine. The landscaping of the place, so beautiful. Words are not enough to describe it. Beautiful plants everywhere. Big rocks from Mayon Volcano are everywhere. We dined sa Socorro restaurant kag nag-order lang laing pizza, fish fillet, and a very makahang nga beef recipe. Siyempre pa, pictorial naman. Hay, grabe, no? Maayo na lang. Okay man si student mom. Wala na vertigo when we passed ang road nga daw zigzag. Ay si Olive, naglingin ulo. We spent the whole afternoon at Sumlang Lake, then rested for the second night sa hotel. Kapoy kami tanan, pero very happy on the second day of our gallivanting at Legazpi, Bicol. Grabe, huragok sang tanan, sina nga gabi Siguro ginadamgo si Mayon Volcano, kagang mysterious Sumlang Lake. We rested well, ready for our third day there. Next morning, we woke up early to prepare our things. Kay saling ni Boben, this time, we will go to Sorsogon. So, after taking our breakfast, we proceeded to Tata Rock, our next hotel sa Gubat, Sorsogon. We took our lunch sa isa ka mall dito sa Sorsogon. Tapos nagdala kami some food for supper and proceeded sa Tata Rock, a 2-story house nga daw cottage gid ang dating. Hay, nabudlayan kami makita ini kay suludlon ang place just in front of Sorsogon Beach. Katahom ang place. Maririnig mo ang waves gahampak sa shore. May 3-bedroom ang house, first and second floor. Artist ang owner, kag the house is full of beautiful things. Ang mga lamps made of seashells, decorations, native baskets, and seashells of all kinds. Upod kami ni Rose sa twin bed, kag si Weng, Olive, and Boben slept upstairs. Siyempre pa, photo shoots again. Wear na native attire. Si Rose dala Maria Clara dress, so siya ang star of the day. Nami view from the front porch surrounded by glass windows. Amuman sa dining area.
Ang bed namon ni Rose may very big TV. So naka 2 movies gid ako, Jackie Chan kag old movie ni Spielberg. Enjoy kami tanan. Do tag-iya lang kami sa bilog nga balay. Wala nag-sleep diri ang tag-iya. Ginbayaan lang kami. May kitchen man kag mga utensils. So init kami water para coffee kag paligo. Nag-sandwich lang kami kag coffee sa aga before departing for our next destination. We toured Barcelona, Sorsogon. The place is so beautiful. People, very friendly. For our lunch, we dined sa Barcelona Sizzling Plate, isa ka garden restaurant. Very beautiful place. Again, the garden is decorated with big black stone from Mayon volcano. So nag-order kami kare-kare, chicken, fish fillet, and corn soup. The food is delicious. Masarap kag pinasahi. Lain ila pagluto, pero masarap. For our last night in Bicol, we checked in at M2M Tower located sa Legazpi City. Ayawan kami kapangita sang place. GPS usan ni Boben kag Olive. Damo pamangkot sa mga pedestrian, very helpful man sila. Helpful. Natabunan gali, isang dako nga puno ang place. So wala namon makita. Baka tatlo, balik-balik namon sa street. We stayed together in a big room. Siyempre pa, nagbakal kami pasalubong sa isa ka pasalubong center. Very friendly sila. Si Joel, LGBT siya, pero very generous. Pagkabalo niya nga birthday ko next day, ginatagan niya ako dayon dako nga putos sang pili nuts. Famous sa ila place. Ginbaklan ako ni Rose kag Olive sang damo nga pasalubong para kay girl, dudes kag armor. Pag September 17, 6 p.m., flight na namon pabalik sa Iloilo. Si Archie naman amon driver pa airport. Dako tip hatag ni Olive kag Boben sa iya. So, very happy naman siya. We took his cell number para ma-refer namon siya sa mga friends nga ma-travel sa Bicol. Nami tiyempo sadto and we landed safely at Iloilo Airport. Siyempre, aba, girl and lector, sugat sa amon. Ginhulam ni Boben car ni girl, gani car ni lector ang ginsakyan namon pag go home to Lambunaw. Kapoy maglagaw, Tita Regine, pero very happy ako kag very memorable amon vacation. Enjoy ako. Alaga kaayo sang akon mga kabataan. Siling Nanda, international amon next trip. Wow. Kundiin, pili lang kuno ako. Wow. Ay kanami. Tani madayon. Hasta din na lang letter ko, kalawig na. Until next meal, regards to everybody. God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. So, yung tsaktogin man kami, no? Nga siling namon. Bao daw medyo wala ka tusngaw si Student Mom. Mga old stories ang aton nga nabasa. Kay gali, naglagaw kagid man. Ay, kanami, no? Very enjoyable and much more. Kay ti mga kabataan mo, ang imo nga mga kaupod, kanami. Duwagid sa ila ang nagpauli diri. Halin sa abroad, just to spend that day. And those days, no? Nga naglagaw ka mo. Para nga maging happy ka gid sa pag-celebrate mo sa iyong mga birthday. So kanami gid, love is in the air, it can be felt by every one of you. And I'm sure, no, na-achieve gid ang ilang goal to make you very, very, very happy sa iyong mga special day and those times nga kamo ang magkaupod. So sige, atipon pagid, no? Beautiful memories, Student Mom, and share lang diri sa KLP. Salamat gid. It is now 2:42 sa aton nga pagpanumbalik sulat ni Sirac sa probinsya sang Iloilo ang aton igadulong sa inyo. Magpanumbalik kita. This is Tita Regine and this is KLP.
Bombo Radio Philippines once again proves its excellence in broadcasting. Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radio Philippines ay finalist sa lahat ng 9 na kategorya. Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers. Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad. Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo. Agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa sininga Sabado, October 25 sa Concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plazuela di Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon. Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day. Basta't problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok na tukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Third story for today is from Sirac, sang probinsya, sang Iloilo. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, Tita Regine. Tawagan lang ako sa hayo nga si Rock. Sa subong, nagaedad 70 years old, may asawa kag 3 ka anak, taga-probinsya sang Iloilo. Diri ako nakatapos ang akong pag-eskwela. Tungod sa kapigaduhon, nakalabot ako sa Manila sa pagpangita sang trabaho. Nakaobra ako sa isa ka construction. Ang obra ko tagahakot sang hollow blocks, bato balas kag semento. Tama kabudlay, kay sulay sa init kag ulan. Sa kalawigon ko, na-promote ako nga isa ka foreman.
hasta sa supervisor. Sa edad nga 30, nakapangasawa ako, isa ka pharmacist, 25 years old. Hasta nalabutan sa edad ko, 65 years old. Kaya dako-dako man ang nakuha ko, pati SSS ko sa retirement, ang balay namon nga daan, ginpakayo ko. Nagpatindog ako sa grocery store, diri sa Sampaloc. Dugin swerte ako, nag-ayo ang lakat sang ako negosyo. Sang ulihi, napadako ko. Titaging kompleto ko, may gamay nga hardware, may butika, ginpatahom ko ang atubang namon, kag pinataas ko ang amon balay. Isa kaaga, nakibot ako. Pagbukas ko sa amon tindahan, damo basura galinapta. Ang amon basurahan, ginukay. Nakita ko ang isa katawo, gahigda sa karton, maniwang, malaba ang buhok, kadamo buling ang lawas. Gahulid sa sako nga buta sang basura. Sa kaakig ko, way ko bala sinipa, kag singgitan, huy bangon! Ikaw gali ang nag-ukay sang amon basurahan? Tita dayon niya tindog, kag bitbiton ang karton nga ginahigdaan niya, kagang iya sako. Hoy, hindi ka na magbalik diri. Dason nga aga, nagbukas ako sang akon puwerta, ara siya, gabarikutot. Ginpukaw ko, pero sige ang tulog. Wala ko balat tindakan sa likod. Ginsaway ako sang akon asawa. Siling niya hindi man pagsakita, makaluluoy man. Wala pa ina kapamahaw. Sabat ko, wala ako labot. Ginabwisit niya ang adlaw ko, pati negosyo ko. Daso naman nga adlaw, pagbukas ko sang amon tindahan, ara naman siya, gabarikutot, gakupo sa iyasako, nga buta sang basura. Ginpukaw ko naman, wala magbugtaw. Wala ako blabasyahan sang tubig. Namurag-muragan, nagbangon, kag maghambal. Hindi ko maintindihan, kay apa gali. Ang butita, sa tion nga makita ko siya, gabukal ang dugo ko. Ginambalan ako sang akon asawa. Hindi sagad ugtas, basi matumba ka nga wala pilas. Sabat ko sa asawa ko, nga kadamo sa tindahan, dili gid siya permi matulog. Isa ka gabi, mabaskog ang ulan. Buot kami magsira sang amon tindahan. Ara siya, ginsinggitan ko. Ano? Diri ka naman matulog? Hindi pwede. Dala disog. Naghambal ang asawa ko. Maluoy ka man sa iya, mabaskog ang ulan, mabasa na siya karon. Ginsabat ko ang asawa ko, anong labot mo sa tao nga ini? Do ginaapinan mo. Gintagaan siya payong sang asawa ko, kag sanyasan nga maghalin. Tita naglakat man, ambot kundi nagtulog. Isa kaaga, nakibot ako, may tao, gapaligo sa amon gripo, ang taong grasa gali. Sang makuha iya buling, maputi gali siya. Medyo may hitsura, galing maniwang, kag malaba ang buhok. Nagpensar ako, nga ang gipabayaan ini sang pamilya niya. Gitagaan ko siya habon, kag singganan, ara ang habon. Habunan mo ang bilog mo nga lawas, para makuha ang baho mo. Gwapo, kagali nga tawo, kung nakapaligo ka. Kag ari ang bayo, ilisan mo ang bayo mo, kay daw binulan nga wala kakailis. Pati shorts mo, ilisan mo. Kag hindi ka magbalik diri, kay kung makita pa kita, ipadakop ko ikaw. Mga duha ka adlaw tita, wala ko na siya makita. Isa kahapon, nakibot ako, gagirinual ang tawo. May patay ko nung nga tawo, nasulod sa sako. Dali-dali ako magkadto sa pagtanaw. Nakibot ako, ang taong grasa, ang ara sa sulod sang sako. Malimpyo ang nawong, wala buling. Daw na konsensya ako. Nagmuno ako, naging patay gid nila. Damo ang lagob sang lawas, may dako nga pila sa dugan. Gindala sa mga pulis sa punerarya. Pagpauli ko sa balay, gintanaw ko sa CCTV namon, didto ko nakita.
ang amon grocery buot ransakon sang 3 katawo. Ginlampusan sila sang taong grasa sang kahoy nga perminya ginadala. Nagbato ang 3 katawo, ginbakol nila kag ginbuno. Sang mapatay, ginsulod sa sako. Didto, nagbatsyag ako sang kaluoy. Mga 3 kaadlaw, nagkadto ako sa punerarya kag namangkot kung may pamilya nga nagkuha sang bangkay. Nagsabat nga wala. So amo ato, ako ang nagpalubong sang bangkay sang taong grasa. Kaupod ko ang mga barangay tanod kag may policeman. Didto ko nabalaan nga ginapakaon gali sang 2 ko ka bata nga babayi kada gabi. Nahadlok sila magsugid sa akon kay base ko no, akigan ko sila. Didto ako nakamarasmas. Kung wala ang taong grasa, naransak ang among tindahan. Sa subong, ari kami sa Iloilo, kay daw gaamat hina ang among tindahan. Kag damo na ang kompetensya, kag may edad na ako. Nagpahuway ako. Ang 2 ko ka bata ang nabilin sa Manila. Ako ang nagpanguma sang duta ni tatay. Hasta na lang diri tita ang akon kasaysayan. Madamo nga salamat ang tagsulat. Si Rock. Well, si Rock, I hope nga nagtatakgid sa imo kaisipan ang ginbilin nga lesson sang taong grasa nga ina sa imo nga kabuhi. It reminded me, no, sa nga passage sa Bible, you clothed me when I was naked, you gave me food when I was hungry, and water when I was thirsty. And may sugpon pa ina, no? So the goodness ang ipakita sa imo asawa kag sa imo nga mga kabataan, amo ato ang nagsalbar sang inyo nga grocery nga ang tawong grasa gali nga ina nga imo nga ginpintasan sang una ang hindi kaluyag, no, nga magtiner magdira sa inyo sa tiangge nyo ayon kag dira magtulog siya pagali, no, ang mangin rason para nga masalbar ang pagransak sa inyo nga grocery. And most probably, kamo man no? Kaya what could have happened kung sa pagransak nga ato, nga wala dira ang tawo nga ato, kag nakabatsyag ka mo, nakabugtaw ka mo. Basi kung ano pa ang natabo sa imo, or basi ano pa ang natabo sa asawa mo, kag sa 2 mo kakabataan. But anyway, ang goodness nga ginhimo sa imo nga asawa kag sa mga kabataan mo, and of course later on sang ikaw ma, no, sang nag-offer ka sang habon, and then nagatag ka sa mga bayo para nga iya nga ilislan. So why kita kabalo, no, amo lang ang iya nga hitsura pero ka very pure gali sang iya nga heart. So I hope nga ang tanan nga mga inspiration kag mga lessons nga ginbilin niya sa imo kag sa inyo nga family magtatakgid forever. Thank you so much, si Rock, sa imo nga pag-share sang inagihan mo sa kabuhi. Oras naton, 2:56, magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos ng pila ka may importante nga mga pahibalo. Kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa gilayon, ang Bombo Radio Philippines ang nagaugyon sa panawagan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga ang tanan magsuksok sang puti samtang nga naga-attend sang Sunday Mass, as well as to display
sang puti nga mga ribbons sa tagsa ka panimalay sa mga salakyan kag mga public places halin Oktubre tubtub Nobyembre sa sining nga tuig. To wear white is a call for transparency, accountability, and good governance and strong stand against corruption. Agod nga i-cleanse ang aton nga nasyon from sinfulness. So liwat sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 64 days before Christmas, mga kabombo, thank you so much, Gid, sa inyong pag-upod sa akon sa sining hapon. Ilibinigid salamat sa aton nga mga letter senders who provided us with the beautiful stories nga aton Gid nga ginpamatian this afternoon. Sa iban pa dira nga luyag man nga mangin kabahin sa sining palatuntunan kahapon lamang program, pwede nga makashare sa inyong mga istorya, mga inagihan sa kabuhi, or those things nga hindi nyo Gid makalipatan. Palihog i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan kag ipadala sa kahapon namang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. I'll be seeing you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat Gid. Good afternoon and God bless.